praise. Mayo po tayong lahat at tayo ay manalangin. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, truly this is the day that you have made, oh God. We will rejoice and be glad in it, oh God. Thank you, oh Lord, for this special day that you have given to your children, Lord, wherein we can truly give all the praises, Lord, all the glory, all the thanksgiving to you alone, Lord, for your faithfulness, Lord, for 13 years, Lord, of this church, oh God. Salamat, oh Diyos, sapagkat minsan, Panginoon, hindi ka nagkulang. Minsan, Panginoon, hindi ka nang iwan, oh Diyos. Kung kaya't, Lord, sa oras na ito, hayaan niyo po, Lord, na ang araw na ito ay maibigay namin sa inyo, Panginoon. Maialay namin, oh Lord. Maibigay namin ng tunay, Lord, na extravagant worship, oh Lord. Thanksgiving, oh Lord. Praises unto you alone, oh God. Hallelujah. Oh, let your divine presence, Lord, manifest in this place, oh God. And truly, Lord, we enthrone you in our midst, oh God. Lord, tinuluklok ka namin, Panginoon, sa aming kalagitnaan, oh Diyos. Hallelujah. Thank you, oh Lord. Let your ministering angels, Lord, take charge over this place. Let your worshiping angels, Lord, be with us, oh God. Hallelujah. And let your presence, oh God, manifest in your people, oh God, in the name of Jesus, oh God. Lord, salamat, salamat, salamat. At hayaan niyo, oh Diyos, na sa oras na ito, lahat po ng aming gagawin. Lord, kayo lamang ang mapapaluguran. Kayo lamang ay may tataas. Kayo lamang ay may tatanghal, oh God. Truly, Jesus, be lifted up today in this 13th year anniversary. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, oh God. We give you glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name. Amen and amen. Manatili po tayong nakatayo para po sa ating pambansang awit. Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Maaari na po tayo makaupo. It was year 2011 when Jesus, be lifted up church, burst out from the heart of God down to the heart of Bishop Leonardo L. Bedanya Jr. Together with his wife, Reverend Estela Bedanya, they responded to the call and walked by faith towards fulfilling the assignment of God over their lives. Throughout the years, God brought people to run with them in fulfilling the mission and vision that God placed over Jesus' Be Lifted Up Church family. As what the Lord says in Isaiah 60:22, "A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation." As we venture out in this new season with so much joy and excitement, we now present the new logo of Jesus Be Lifted Up Church together with our pastors.
fall. In the name of Jesus I will call. For I know my God is in control, and His purpose is unshakable. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out all fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. As I walk into the days to come, I will not forget what you have done. For you have supplied my every need, and your presence is enough for me. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out all fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be your promises to me. Now I'm casting out all fear, for your love has set me free. My hope will always be your promises to me. Oh. You will always be more than enough for me. You will always be more than enough for me. Nothing's gonna stop the plans you made. Nothing's gonna take your love away. You will always be more than enough for me. You will always be more than enough for me. You will always be more than enough for me. Nothing's gonna stop the plans you made. Nothing's gonna take your love away. You will always be more than enough for me. Doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out all fear, for your love has set me free. My hope will always be your promises to me. So, doesn't matter what I feel, doesn't matter what I see, my hope will always be in your promises to me. Now I'm casting out all fear, for your love has set me free. My hope will always be in your promises to me. Happy 13th anniversary, Jameland family! Amen! Tayo po lahat ay tumayo! At ating pong purihin ang ating Panginoon na muli sa bagong taon ng ating pong pamilyang ito. Amen! Kaya po tayo ay magpasalamat. Sama-sama po tayong aawit
Sama-sama po tayo magre-rejoice Amen. sa umaga pong ito. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. You have made us glad, Lord. I give thanks to you, Lord, and sing praise to your name, O Most High. Say, I declare your love in the morning, and your faithfulness by night. For you, O Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your name, and rejoice at what. Come on, let's give thanks to the Lord. I give thanks. To your name, almost high. I declare, say, your love in the morning, and your faithfulness by night. For you, oh Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your hand and rejoice. Come on, church, we will rejoice. Rejoice at what you have done. Hey. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. How great. Oh Lord, how great are your works. You have made me glad. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. Yes, Lord. Oh Lord, how great are your works. You have made me glad. I will trust in you, Lord, for I know that you're on my side. I can rest, I won't be afraid, for you are the strength of my life. For you, oh Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your hand and rejoice at what you have done. Oh, we will rejoice. Declare how great, oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. Your works. Oh Lord, how great are your works. You have made me glad. Say, you have made me glad. You have made. Oh Lord, you have made me glad. Come on, let's declare. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. Yes, Lord. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. You have made me glad. You have made me glad. You have made me glad. Come on, church, let's declare.
told the wind and waves be still. You cast out demons and bid the empty. Come on, say. And now there's breakthrough. Sing, there is freedom. Now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do to say your whole redemption. Made accusers drop their stones. You showed us mercy with your mighty miracles. And now there's breakthrough. Now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do the same. Come on, let's proclaim. Jesus' name, walls fall down. In Jesus' name, strongholds break. Oh, in Jesus' name, amen. We are healed. We are healed in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, in the name of Jesus, amen. You crushed the darkness, made a fool of death and grave. Oh, King Jesus, you make royals out of us. So there is breakthrough. Oh, there is freedom in your name. You gave us power and the keys to do the same. Now we proclaim in Jesus' name. Walls fall down. In Jesus' name. Strongholds break. Sing in Jesus' name. Amen. We are healed. We are healed in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, in the name of Jesus. Say, whoa. Come on, church, we will sing. Lift up your voice and say, God, we echo your authority. Sing, oh, God, we echo your victory. God, we echo your authority. Oh, we echo. God, we echo your. Come on, church, lift up your voice and sing. We proclaim. Walls fall down, Jesus' name. Strongholds break. Oh, in the name of Jesus. Oh, we are here, Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Sing, oh. God, we echo your authority. Sing, oh, come on, shout your praise unto the Lord. Oh, thank you for the victory. Thank you for the breakthrough. Thank you for your promises. Oh, glory, glory to your name. Church, let us continue to give our best
He is beautiful. His name is wonderful. And His name is powerful. Amen. Oh, we thank you, we thank you, Jesus. You were the word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Your sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The victory for you. You silenced the voice of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. There is no other name. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name above them all. And the angels cry, holy, all creation's cry, holy, you were lifted high, holy, holy, holy forever. Come on, church, oh, lift up the name. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Holy, the angels cry. Holy, all creation's cry. Holy, you are lifted high. Holy, sing holy, Lord, holy forever. Lord, hear your people sing. Here we are. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Holy, holy, are you Lord God Almighty? Sing worthy, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Lord, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You're holy, you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Oh, come on, praise the name. Worship the name of Jesus. Lift up your voice. Lift up your praise. Sing a new song and Yes, from your Lord. heart. Hallelujah. You are holy God. Hallelujah, hallelujah. Come on, people of God. Worship the King of Kings. Worship the Lord of Lords. Hallelujah, Thank you, hallelujah, hallelujah. Jesus. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Can we give a shout of praise to our living God? Oh, Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords. You deserve all the praise, God. You deserve all the worship. You deserve, oh God, all the highest adoration and thanksgiving. Hallelujah, hallelujah. Come on, come on. Lift your voice, lift your voice, lift your voice, lift your voice to our King, Jesus. Hallelujah.
You alone are worthy, O God, to receive all our praises, all our worship, all our thanksgiving, O God. Oh, Jesus, we honor you, we give you praise, we give you glory. Oh, God, all our praises belongs only to you. You are the very reason, oh God, why we are here, why we are celebrating today, oh God, because only you, Jesus. It's because of what you have done for us on the cross of the Calvary, your resurrection power, and Lord, yes, oh God, your finished work, oh God, for us, oh God. Lord, we just want to thank you, oh God. Indeed, today is the day that you have made. We will rejoice and we will be glad in it. Hallelujah. And all the people of God shout, amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise to Jesus. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tayo po ay makakaupo sa presensya po ng Panginoon. Hallelujah! Ang sarap po magpuri sa ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Muli nga po, pakibati po ang inyong katabi. Happy anniversary! Amen. Lahat po tayo ay nagdiriwang ng anniversary. Amen. Hindi lang po dito sa ating main. Because katulad po ng introduction natin kanina, this is our founding anniversary. It's all of us who are celebrating today. Amen. Hindi lang po tayo dito sa main. So, purihin po ang Panginoon. Pakingitian nga po ng best ng ngiti ang inyong katabi. Amen. Sa kabila naman po. Ayan. Sa likod. Ayan. Pakibati po ang bawat isa. Ayan. So, purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito na tayo po ay nagsama-sama na isang puso na purihin ang Diyos at katagpuin siya sa umaga pong ito. So, we just want to welcome each and everyone at we just want to acknowledge po ang ating mga kapatid at magulang sa umaga pong ito na nanggaling sa mga iba't ibang dako ng Pilipinas. Ayan. So, sige po, unahin natin yung pinakamalayo. Sino kaya yung tawid dagat daw po muna, sabi ni Bishop. Amen. Ang mga taga-Calapan, Oriental, Mindoro. Purihin po ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Amen. Sila po ay dumating kanina pong madaling araw, mga 12 po, no? 1 a.m. po. Kaya kahit papaano po ay nakapagpahinga po sila, purihin po ang Panginoon for the safe travel po nila. And then, ang atin pong mga kapatid po, I think si Pastor Gab lang po yata, from Alaminos, Pangasinan. Praise God! Alam niyo po ba, trivia, baka po hindi niyo pa po nabati si Pastor Gab. Birthday po ni Pastor Gab kahapon. Belated happy birthday, Pastor Gab. Mamaya daw po ang ating celebration sa ating lunch. Kasama na po ang celebration po ni Pastor Gab. At alam niyo po ba another trivia? Speaking of birthday, meron po tayong kapatid na nagse-celebrate po ng birthday ngayon. Nasaan na po siya? Si Ate Lynn from Sagana. Ate Lynn Russell, happy birthday po. Ayan. Okay. Sige po, mamaya din po ang celebration sa lunchtime natin. Okay po, so let's call on sa atin pong mga kapatid from Zambales. Zambales po, si Pastor Joseph, si Janelle, ayan, praise God po sa kanilang mga buhay. At ang atin pong mga kapatid from Paranaque. Ayan, aking pong boses. Sarap po kasi sumigaw kay Lord eh. So mga taga Paranaque, welcome po. Ang atin pong mga taga Batulao, Batangas. Woo! Ayan, so praise God po sa kanilang mga buhay. Ang atin pong mga kapatid from Camellia. Praise God! Welcome po sa bawat isa. Mga kapatid po natin from Sagana. Amen. May nakalimutan pa po ba ako? Ay, yung mga taga dito daw po. Taas po mga
anniversary po sa ating lahat. Tunay nga po na napakasarap po na, kumbaga, at least po, once in a while, nagkakasama-sama po tayo. Amen? To celebrate the goodness, the faithfulness, the love and mercy po ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. So, ayan po, this time po, bibigyan po tayo ng intermission number ng atin pong mga youth and young pro dito po sa J. Blue Main. Ayan po, let's welcome them. So, ayan po, prepared na po sila. Wala po pa tayong mga kamay. Ayan, let's give them a round of applause. All your promises won't let go of me. All your promises won't let go of me. I've surrendered my life to your ways. I have learned what it means to obey. Jesus, my heart has been changed by you. I am walking the path you have made. I am seeking the truth every day. Jesus, my heart has been changed by you. I couldn't walk away if I tried. 'Cause your love is better than life. The sun's shining bright and it just won't set. 'Cause your love is alive and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. Your joy overtakes and I can't forget about it. Oh, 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 I can't forget about it. Oh, oh, I can't forget about it. I've surrendered my life to your ways. I have learned what it means to obey. Jesus, my heart has been changed by you. And now I'm walking the path you have made. I am seeking the truth every day. Jesus, my heart has been changed by you. I could walk away if I tried. 'Cause your love is better than life. The sun's shining bright and it just won't set. 'Cause your love is alive and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. Your joy overtakes and I can't forget about it. Oh, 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 I can't forget about it. Oh, oh, I can't forget about it. I'm saying all your promises won't let go of me. All your promises won't let go. I'm saying all your promises
Praise God po. Amen. All His promises will not let go of us. Amen. Katulad po ng declaration natin for this year, it's not only for our January declaration, but it's all throughout 2024. Ano po ba yon? Nako, hindi daw po kakain ng hindi magsasalita. Again, ano po ang declaration natin? Amen. Sino na po ang mga nakatanggap ng pangako ng Panginoon? Taas ang kamay. Amen. At yung mga may inaabangan pa po na pangako ng Panginoon. Amen. Praise God. Purihin po ang Panginoon. And this time po, wag na po nating pakatagalin. Alam ko po na tayo ay lahat ay handa na at nandito na rin po ang ating guest speaker. Tawagin po natin si Bishop Leo para po i-introduce ang ating pong guest speaker for today. Purihin po ang Panginoon. Handa na po ba tayo? Praise God, purihin po ang Diyos sa umagang ito sa kanyang kamangha-mangha na mga gawa sa buhay po ng bawat isa sa atin. At bago ko po tawagin ang ating guest, ay gusto ko pong batiin si Reverend Alem Bonifacio at ang kanyang pamilya, Senior Pastor ng Sovereign God International Ministry. Siya po'y nanonood ngayon sa Norfolk, Virginia. Palapakan natin ang Panginoon sa ating minamahal na kapatid at sa aking pong ate na nasa Norfolk, Virginia din, sa aking mga hipag sa Texas, kay Ate Glo, kay Sylvia, kay Len. So, purihin po ang Panginoon. Hindi na po tayo magpapakatagal. Ang tao pong ito ay nakasama ko po sa mission sa Macau. At siya po ay alam kong ginagamit ng Panginoon mightily sa mga pagmimisyon. Marami pong napagpapala sa kanyang buhay. At kaya nung pong magkasama kami, maging sa Calapam Mindoro, nito pong nagdaan ay nilagay ni Lord sa puso ko na siya po ang ating maging tagapagsalita ngayong umaga. So kaya nga, without much ado, so let us give a J Blue family welcome ang ating speaker. Wala iba kundi si Pastor Arnulfo Nani Makarangal. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. Hallelujah! So, glory to God. Praise the Lord. Isa pong mapagpalang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa Jesus Be Lifted Up. Cavite po, no? Cavite, no? Pwede po bang palakpakan po natin ang Panginoon? Hallelujah. No? Sa 13 taon po, no? I do believe yung pong taon na pinagdaanan nyo po ay sigurado pong katulad kanina may declaration po tayo rito sa inyong church na fulfilling the God's promises. Ibig po sabihin, yung 13 taon po na yon, I do believe, na marami pong pinangako sa atin ng Panginoon na patuloy niyang pinupulpil at ipupulpil pa po sa buhay po natin. Amen po ba? So, sa umaga pong ito, tayo po muna ay tumayo at basahin po natin yung ating teksto. Hallelujah. Dito po sa Ezekiel, ito po yung ating text sa ating pong praise God. Sabi po rito sa Ezekiel chapter 12 verse 28. Kaya sabihin mo sa kanila ang pinasasabi ko, sabi ng Diyos, isa man sa mga sinabi ko'y hindi maaantala. Amen po ba? Isa sa mga sinabi ko'y hindi maaantala, hindi na magtatagal at magaganap ang lahat ng ito. So let us pray. Hallelujah. God bless you, Lord. We give you glory. We give you honor. Sa umaga pong ito, aming Ama, kami pong lahat ay naririto at bukas ang aming pong mga puso upang tanggapin ang iyong makapangyarihang salita. Hayaan po ninyo sa pagkakataon pong ito, yung pong banal na Espiritu ang siya pong patuloy na magturo po sa amin. Hinihiling po namin, Lord, na kayo po ang mangusap sapagkat ang sabi mo sa iyong mga salita, ang iyong mga salita ay Espiritu at ang Espiritu ay nagbibigay buhay.
Kaya Lord, we declare in this day, lalong-lalo na Panginoon sa anibersaryong ito, 13 anibersaryo ng Jesus Be Lifted Up, Lord God, na Cavite chapter, Panginoon, ay patuloy mong iparanas po, Panginoon, sa kanilang buhay. Yung sinabi mo na taste and see that the Lord is good. Hindi lamang nila makikita. I speak and I declare, matitikman ng mga tiga JBLU, Cavite, Panginoon, ang lahat po ng iyong pangako, lalong-lalo na sa mga darating pong panahon. Pangako sa kalusugan, pangako sa kagalingan, pangako sa kasaganaan, pangako sa kaligtasan ng kanilang mga mahal sa buhay, ay patuloy po naming inaangkin, Panginoon. Sapagkat ang sabi ng iyong salita, Panginoon, hindi na magtatagal. Lahat ng pangako mo, Panginoon, ay gagawin mo sa buhay ng iyong mga anak. Kaya walang ibang mabibigyan ng kaluwalhatian, walang ibang mabibigyan ng kapurihan, kundi ang iyong dakilang pangalan lamang. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pasasalamat, sa natatanging pangalan ng aming Panginoong Yesus, ang lahat ng anak ng Diyos ay sumigaw ng Amen! Palakpakan po natin ang Panginoon. Tayo po'y makakaupo in the presence of God. Unang-una po sa lahat, ako po'y taos puso nagpapasalamat. At the same time po, medyo na late kami, no? Dahil grabe po, akala po namin kasama ko po yung mga kasama ko, kaya lang po hindi po sila natuloy at may mga ginagawa po sila. Pero praise be to God, nandito po ngayon ako sa inyong harapan at sa kapurihan po ng Panginoon, no? Sa biyaya po ng Panginoon, tayo po'y nagkakasama-sama and we do believe. Actually po, sa Panginoon po, kapag tayo nag-e-expect, yung pong expectation natin, pinapatulan ng Diyos. Pasensya na po, actually, tiga-Tondo po ako. No? At sa Tondo, may langit din po. No? Bababalitaan natin, pag sinabing Tondo, napapanood naman natin sa pinikula yan, at ngayon, nasa Cavite ako. Dati po, may ganyang pinikula eh. Sa'yo ang Tondo, akin ang Cavite. Ganun po. Pero praise be to God, dahil po sa biyaya at kagandahang loob ng Diyos, kahit po saan kayo ngayon magpunta, Cavite man o Tondo, may langit po. Amen? Meron pong mga anak ng Diyos na katulad po natin na nagsasama-sama at patuloy po tayong nagiging bukas sa lahat po ng pangako ng Panginoon. Pwede po bang pakisabi niyo sa katabi ninyo, pinagpala ka ng Panginoon, kapatid? Minsan po, medyo lakasan natin. Yung talagang may declaration, no? Pinagpala ka ng Panginoon, kapatid. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! Sabi ho ng Bible, life and death is in the power of the tongue. No? Kung ano po yung lumalabas sa bibig natin, yaan po ay binabantayan po talaga ng Panginoon. Dito po sa Jeremiah chapter 1, meron pong tagpo rito na ang propeta Jeremiah po nang tinawag ng Panginoon, sabi niya, simula pa lang sa tiyan ng nanay mo, ay tinawag na kita. Actually, I do believe sa umaga pong ito, lalo-lalo na sa iglesia pong ito, meron po sa ating mga tinawag ang Panginoon. Na minsan nagdadalawang isip po tayo, hindi po maaalis sa atin yun, pero sa totoo lang po, ang pagkatawag po sa atin ng Panginoon, nasa tiyan ka pa lang po, tinawag ka ng Panginoon. Amen po ba? Nasa tiyan ka pa lang. No? Sabi po ng Ephesians chapter 3 verse 20, no? Sabi niya, God is able to do exceedingly, abundantly, at higit pa dun sa ating mga iniisip at iisipin yung kayang gawin ng Diyos sa iyo. So, ibig sabihin, kung ang Diyos nagpaplano po sa atin, ay sa totoo lang po, nasa tiyan ka pa lang ng iyong magulang, tinawag ka na ng Panginoon. At sa pagkakataon pong ito, nung sinabi po kay Jeremiah, na siya'y tinawag ng Panginoon, nagkaroon po ng konting, nag-ano po si Jeremiah. Kasi ang sabi po ni Jeremiah, bata pa po ako, Lord, di ako marunong magsalita. Papaano ako magsasalita? Actually, si Jeremiah po ay tinatawag na
pinaka-youngest prophet. No? At actually, ang tawag nga sa kanya, weeping prophet. Kasi talagang grabe ho, bata pa ho, tinawag na. Pero ang tindi ho ng authority and dominion na pinagkaloob sa kanya. No? Pero ano doon po yung parang takot, pangamba, pero lumalakas po ang loob natin kapag narinig natin ang pangako ng Diyos. Sabihin nyo nga po sa katabi nyo, kailangan natin ang pangako ng Diyos. No? Yung hindi natin kaya, makakaya natin dahil naririnig natin yung pangako ng Diyos. At alam nyo po ba, ang pangako ng Diyos, actually, alam po natin to eh. Ang Diyos po natin ay hindi lang Panginoon, siya po ay hari ng mga hari. At madalas na natin napapakinggan, pag pinag-usapan po yung hari, ang pangako ng hari ay di nababali. Eh lalong-lalo na po ang Panginoon. Kapag nangako po ang Panginoon, actually po, babasahin po natin sa mga susunod na talata, na once na nagpahayag po ang Diyos ng pangako, kasi po ang hari, pag pinag-usapan po natin ng paghahari, alam nyo, wala hong hari na pag gumawa, tumatayo at kumikilos. Ang hari ho, nakaupo lang po yan. At ang lagi pong trabaho niyan ay magsalita. Kaya nung ikaw at ako ay naging mananampalataya, in 1 Peter chapter 1, ikaw rin ay binigyan ng tinatawag na karapatan na maging priests and kings. Amen po ba? Kaya sa totoo lang, kakaiba po yung buhay po natin, lalo na mga mananampalataya. Na tayo po'y gumagawa sa magitan ng sinasabi natin. Nang si Lord po gumawa ng mundo, sabi ho ng Bible, napakadilim. Sabi ng Book of Genesis, yung pong Espiritu ng Panginoon ay naguhuber po at wala pa pong mundo, napakadilim. Pero tignan nyo po, even ang our God, ang Diyos po natin, hindi po siya affected dun sa nakikita niya. Nung nakita niya yung dilim, hindi niya ho sinabing, ay, ang dilim. Kasi may power yung salita niya. Bagkos, nung nakita niya yung dilim, ano sabi niya? Let there be light. Amen? Kamusta po tayo pag nakikita natin yung ating ATM at ating wallet, wala nang laman? Yun po ang tama, pero minsan nangyayari sa atin, yung mga wallet natin, pag binubuksan natin, para tayo naghihiwa ng sibuyas. Naiiyak ka na. At ito pa matindi, wala ka nang nakita, sinasabi mo pa. Ba't ganun po tayo, no? Napansin nyo, wala ka nang nakita, nararamdaman mo, sinasabi mo pa. Sa totoo lang kasi, may kapangyarihan po yan. Kaya ang Diyos, nung nakita niya yung dilim, di niya sinabing, ay, ang dilim. Ang sabi ng Lord, let there be light. Amen? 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 Mamaya po, makikita nyo po na lahat pala ng pangako ng Diyos is already given. Isa po sa pag-uusapan po natin sa umaga pong ito, yung kakaibang buhay ng mananampalataya. Alam nyo ano po yun? Pag kayo po ay pumunta sa sinihan, at kayo po'y manonood ng sine, meron po nakalagay doon, now showing and coming soon. Ano panonoorin nyo? Yung now showing o yung coming soon? Siyempre, yung now showing. Tama po ba? Tama po ba? Kasi yung coming soon, paparating pa lang yan. Amen? Pero alam po ninyo, marami po sa atin, sa buhay natin sa Panginoon, para tayo naka-coming soon. Lagi tayong naghihintay. Mamaya po maiintindihan nyo na dahil sa ating Panginoong Hesus, all the promises of God is yes and amen. Dalawa pong bagay yung pong bababa ko po ngayon sa umaga pong ito, sa tulong po ng Banal na Espiritu. And I do believe na ito po ay may connection po sa buhay po ni Bishop. Nang ito po yung minemeditate ko, nag-prompting po yung Holy Spirit sa akin, personally, lalo-lalo na po kay Bishop. Ang alam po natin kasi, pag pinag-usapan po yung fulfillment, the promises of God,
Yes, tutuparin ng Panginoon lahat ng pangako niya. At katulad po ng pinag-uusapan natin in the book of Jeremiah, nung sinabi ni Jeremiah na hindi ko kaya, in-encourage siya ng Panginoon. Sabi niya, nasa tiyan ka pa lang, tinawag na kita. At pagdating ng verse 11, ganito po nakalagay. Jeremiah chapter 1 verse 11. Tinanong ako ni Yahweh, Jeremiah, ano ang nakikita mo sa nga po ng almendra? Sagot ko. Verse 12, tama ka ang sabi ni Yahweh, sapagkat ako'y magbabantay upang matiyak na matutupad ang lahat ng aking sinasabi. Pagkatapos pong kausapin ng Panginoon si Jeremiah, may pinakita po sa kanya in a vision na isa pong sanga ng almendra. At tinanong ngayon siya ng Panginoon, ano yung nakikita mo? Sabi niya, ito yung sanga. At pinaliwanag po ng Panginoon. Ang ibig po pala sabihin nun, binabantayan daw po niya yung mga sinasabi niya. Alam niyo, mismo yung Diyos po natin. Kapag nagsalita pala siya, binabantayan niya yung sinasabi niya. Sabi mo sa katabi mo, dapat pala binabantayan niyo yun. Hello? Sino po rito, pag nagdi-devotion kayo, nagjo-journal kayo? Sino po rito? Alam niyo, mahalaga po yun. Mahalaga po yun, mga kapatid. Na magugulat kayo kung kailan sinasagot ng Panginoon o kung kailan nagmamanifest yung mga pangako niya sa atin. At katulad po ng binabasa po natin, even kay Jeremiah, pinatutunayan ng Panginoon na lahat pala ng sinasabi niya ay binabantayan ng Panginoon. Tingnan niyo po sa book of Isaiah. Ito po yung salita ng Panginoon in the book of Isaiah chapter 55 verse 10. Ang sabi po rito, basahin ko po sa Tagalog, ang ulan at yelo ay bumabagsak mula sa langit, ay hindi na nagbabalik, kundi dinidilig nito ang lupa. Kaya lumalago ang mga halaman at namumunga at nagbibigay ng butil na pangahasik at tinapay upang maging pagkain. Gayon din naman, ang salita na lumalabas sa aking bibig, ang mga ito'y hindi babalik sa akin ng walang katuturan. Tutuparin nito ang aking mga balak at gagawin nito ang aking ninanais. Yan daw po ang salita ng Panginoon. Kaya ang Panginoon po, ang ating Diyos, hindi po yan nagsasalita ng basta-basta. Naalala niyo po si Jesus Christ, nung siya lalo na nasa bingit ng kamatayan, na nililitis siya, alam niyo, para ho siyang tupang tahimik. Nakakita na kayo ng tupa sa YouTube na kinakatay? O wag na lang yung kinakatay, yung pong tinatanggalan pa lang ng balahibo. Alam niyo, wala hong kaimik-imik. Masyado hong pag tinignan po ninyo, parang ang patay na eh. Nagulat ako pagkatapos niyang tanggalan ng balahibo, nang binitawan tumakbo, buhay na buhay. Alam niyo, si Jesus Christ ang ating Panginoon, ganyan din po. Nang nililitis siya, tahimik. Kasi every words, mayroon pong nagaganap. At binasa po natin sa Isaiah, ang sabi po ng Bible, katulad daw po ng yelo na bumagsak dito sa ibabaw ng lupa, hindi na po yan babalik. Didiligan niya na po yan, yung mga dapat niyang diligan. Ganon din daw po yung salita ng Diyos. Once na ikaw, nag-devotion ka, umatin ka ng gawain, naka-receive ka ng word, hello! Hindi ho yan babalik sa Panginoon nang hindi nagaganap kung ano yung plano niya sa kanyang buhay. Amen po ba? Kaya kapag may na-receive kang word sa Panginoon, meron ka natanggap na pangako ng Panginoon, huwag nyo lang ho yan memorizing. Actually, sa Bible, bibihira po yung salitang memorize. Ang talagang nakalagay sa Bible, meditate the Word of God day and night. And even po yung pagbabasa ng Bible, hindi ho masyadong binigyan ng diin yung pagbabasa. Lagi yung sinasabi na yung Word of God, i-meditate natin. Pastor, ano po ba ibig sabihin ng pag-meditate? Simple lang. Simple lang po pag-meditate. At ito po, very powerful. Kasi once na minimeditate mo yung Word of God, ang actually po sabi ng Joshua chapter 1 verse 8, meditate the Word of God day and night. Para daw po mapulpil mo o maganap yung pong mga nasasaad doon. Kasi habang minimeditate nyo po yan, in the Spirit,
patuloy pong ginagawang buhay ng Panginoon yung salita ng Diyos na name-meditate mo. Hindi ho sinabi ng Bible na read your Bible every day. Sa kanta ko lang nga narinig yun eh. Read your Bible. Di ba? Pero sa Bible po lagi sinasabi, meditate the Word of God. Meditate the Word of God. Kasi po, yung pong salita ng Panginoon ay hindi po yan literal, hindi po yan tinatawag na letra lang. Yan po'y buhay sa buhay ninyo. Na kapag sinabi ng Isaiah na dumating dito yan sa inyo, hindi babalik yan nang walang nangyayari sa buhay ninyo. Amen po, palakpakan po natin ang Panginoon. Ganyan po ka-powerful ang salita ng Diyos. And I hope and pray, habang tayo po'y nag-uusap-usap ng ganito, marirecall po ninyo yung pong mga buhay po natin. Na kailangan pala maging maingat din tayo sa salita natin. Andyan pa po ba kayo? Amen? Amen po ba? Tingnan niyo po yung sumunod nating mga verses. Sabi po rito sa Matthew chapter 5, verse 17. Okay? Sabi po rito sa Tagalog ulit, Matthew chapter 5, verse 17, huwag ninyong akalain, sabi ng Panginoong Hesus, naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako, hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. So kahit po si Lord, hindi po siya nagpunta rito na ipagwalang bahala po ang salita ng Diyos at pangako ng Panginoon. Nandito po ang Panginoon para mismo ipulpil yung promises of God. Amen po ba? Ngayon, sabi po ng verse 18, tandaan ninyo, maglalaho ang langit at lupa. Hello? Hello? Maglalaho ang langit at lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Katulad ng binasa po natin kanina sa Isaiah, pag lumagpak po ang salita ng Diyos dito sa ibabaw ng lupa, hindi babalik yan na hindi na-accomplish yung kanyang salita. Kaya ang sarap po mag-meditate ng Word of God. Sabi mo sa katabi mo, basa-basa rin pag may time. Alam nyo, sa totoo lang, marami pong mga mananampalataya, lalo na sa panahon natin ngayon, no? Ang daming YouTube, ang daming social network. Minsan nakakalimutan na pong mag-devotion at makipag-usap ng personal sa Panginoon. Tandaan nyo po, ang Panginoon, bagamat siya po ay nandito sa 2-3 nagtitipon, pero sa totoo lang, siya po ay personal ng Diyos. Tandaan nyo po ito, kahit dito po sa ating worship anniversary worship na gawain po, tandaan nyo po itong minsan natutunan ko sa Panginoon. Kapag hindi ka sanay ng isahan, mahihirapan ka sa maramihan. Andiyan pa ho ba kayo? Pero pag sanay ka ng isahan, pagdating mo rito sa church, hindi ka mahihirapan. Bakit? Buhay mo na ang sumamba sa Panginoon. Kaya kahit yung worship leader, no, hindi pa nagsasabing, taas nyo yung kamay nyo. Ikaw, nagtataas na lang kamay. Kasi personal, meron kang kaugnayan sa Panginoon sa araw-araw mong buhay. Tandaan nyo po mga kapatid, yung buhay po natin sa Panginoon, it's a great blessing po. At kung ito po'y ginagrab natin everyday, lalo pang magpapakilala ang Diyos sa iyo. Sino rito yung gustong makilala pa ang Panginoon ng lubusan? No? Tandaan nyo po, ang laki po ng halaga ng pagkakilala sa Panginoon. Hello? Kaya minsan, sa totoo lang, sa Bible po, napakaraming pangako ng Panginoon. Ang problema, sa tagal nating mananampalataya, parang ni isa yata o dalawa hindi natin mapangawakan. Kasi hindi tayo nagbibigay ng personal sa Panginoon. Hindi tayo nagbibigay ng oras ng personal sa Panginoon. Napakahalaga po nun, mga kapatid. Isang bagay yung naririnig mo sa pulpito, pero isang bagay yung kakausapin ka ng Lord ng personal. At kalimitan po ng napakaraming pangako ng Diyos, doon niya po ina-unveil pag ikaw ay nakikipagpersonalan sa Panginoon.
Magugulat yung mga kapatid mo sa pananampalataya. Ba't ang bilis-bilis mo lumago sa Panginoon? Kasi kada pakikipag-ugnayan mo sa Panginoon, ang dami niyang binababang promises sa'yo. At dahil marami siyang sinasabi sa'yo, marami ring napupulpil sa buhay mo. Actually, alam po ninyo, sa totoo lang po, bilang mga anak ng Diyos, andyan pa ho ba kayo? No? Bilang mga anak ng Diyos, sa totoo lang po, sa kingdom of God, ang pinakamaliit po, pera. Kaya pag narinig niyo po yung salitang, ang mapagkatiwalaan sa maliit, mapapagkatiwalaan sa malaki. Ang tinutukoy po doon, money. Pera. Pero dito sa ibabaw ng lupa, parang siya yung mas malaki. Pero kapag ikaw ay nabuhay, nagaya ng sa langit habang nandito ka sa lupa, di ba matagal na sa atin tinuro yun? Religious pa tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Saan? Dito sa lupa. Gaya ng... Bakit ang tao gustong-gustong pumunta ng langit? Binaba na nga ng Lord dito. Baka magkasalubong po kayo. Tinuro po ng Lord na prayer yun. At pinulpil niya po yun. Through our Lord Jesus Christ. Hello? Dati, di natin naintindihan yon. Nung na-born again ka, naintindihan mo na ang Diyos mismo tinuturuan kang manalangin na kung mananalangin ka, lahat daw na nangyayari dun sa langit ay papangyarihin dito sa lupa. Kaya alam po ninyo, yung gustong-gustong pumunta kaagad sa langit, nakakalungkot. Alam nyo, ano dahilan? Minsan ganun, Lord, dumating ka na. Tanungin mo, bakit? Ang daming utang eh. Nakakalungkot dahil lang sa dami ng utang, gustong dumating ang Panginoon. Napaka-selfish naman. Hindi mo darating ng ganun si Lord. Hello? Hindi ho darating ng ganun si Lord. Andiyan pa ho ba kayo? No? Sa totoo lang po, mga kapatid, grabe po ang kilos na, lalo na sa mga anak ng Diyos. Sabi mo sa kapatid mo, grabe, humanda ka sa malalaking bagay na kayang ibigay sa iyo ng Panginoon. Amen? Alam niyo, pinag-uusapan pa lang natin, promise. Pero mamaya po, makikita ninyo, it's already fulfilled. Tingnan niyo po yung sinasabi po ng Bible, dito po sa Hebrews, chapter 4, o Hebrews chapter 6, verse 13. Ito po yung una. Ang pangako po ng Lord ay hindi niya lang gagawin. Gusto ko po na maunawaan niyo po ito. Ang pangako po ng Panginoon, mga kapatid, hindi lang po yung binigay na nangako siya. Diyan po sa babasahin natin, sumumpa po ang Diyos. Alam niyo, nakakita na po kayo ng mga tao na kapag para lang mag-agree, para lang magsalita ng totoo, di ba? Nagsusumpaan. Na minsan ang pagsumpa, mamatay na kapitbahay namin. Napaka-bad naman nun. Di ba po? Ibig sabihin, meron tayong karanasan na para lang sabihin, nag-ipupulpil ko yung promise, nangangako ka ng mas mataas. Andiyan pa ho ba kayo? Pakinggan niyo po itong mabasahin natin at matutulungan po tayo na magkaroon tayo ng confident at mabuhay tayo ng may pananampalataya na sa lahat ng pangako na binigay sa iyo ng Lord, hindi lang pala siya nangako, sumumpa po ang Panginoon na ipupulpil niya yan sa buhay po ninyo. Tingnan niyo po yung Hebrews chapter 6 verse 13. Nang mangako ang Diyos kay Abraham, siya'y nanumpa. Natuto pa rin niya ang kanyang pangako. Dahil wala nang nakahihigit pa sa kanya. Nanunumpa siya sa sarili niyang pangalan. Sinabi niya, verse 14, ipinangangako ko na lubos kitang pagpapalain at ang lahing nagmumula sa iyo, aking pararamihin. Verse 15,
Matyagang naghintay si Abraham at natanggap niya ang pangako sa kanya. Verse 16, nanumpa ang mga tao sa pangalan ng isang nakahihigit sa kanila at sa pamamagitan ng panunumpang ito'y pinagtitibay ang usapan. Ito po maganda. Sa inyong pakikipag-ugnayan sa Diyos, hindi lang siya nangangako. Sumusumpa ho siya sa pangalan niya. Para lang patunayan po sa inyo na ipupulpil niya lahat ng pangako. And I do believe, Bishop, nang minemeditate ko po ito, personally, I receive it. Hindi ko po alam, pero I do believe, marami po kayong pinangahawakan ngayon na promises ng Lord. And this is the word of the Lord. Through this word, hindi lang ho siya nangangako sa inyo. Pastora, sumusumpa siya. Nagagawin niya yon lahat ng pangako niya sa inyo. Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya patuloy po natin pag-pray si La Bishop, no? Dahil sa totoo lang, ang dami pong plano, ang dami pong vision, ang dami pong pangako ang Panginoon sa ating pong bishop na talagang gagawin ng Panginoon. At para patunayan yun, nang sumusumpa pa po ang Panginoon in His name. At alam niyo po, pag ginawa niya yon, siguradong ipupulpil niya. Kaya sabihin mo sa katabi mo, huwag ka nang mag-alala. Panghawakan mo ang lahat ng pangakong sinabi sa iyo ng Diyos. Dahil lahat ng promises of God, hindi babalik yan sa iyo nang hindi nagaganap kung ano yung gusto ng Panginoon sa ating pong buhay. Palakpakan po natin ang the best clap offering ang Panginoon. Tandaan niyo po, ang Diyos ay hindi lang nangangako. Sumusumpa pa siya. Hello. At pagka sumumpa siya, wala na ho. Parang kumbaga ending na. Tinuldukan na ng Panginoon. Ang tangi mo na lang. Kaya po sila Abraham, kita niyo yung sinabing example, si Abraham po matanda na. Si Sarah baug pa. Pinangakuan na magiging ama ng maraming bansa. Mantakin niyong isipin, papaano natanggap ni Abraham yung pangako na yun? Paano siya naging confident? Papaano siya nabuhay ng may pananampalataya? Kasi hindi lang nangako ang Diyos sa kanya, sumumpa. At katulad po ng binasa natin, natatapos po ang usapin kapag may sumpaan. Yan po yung Diyos na pinaglilingkuran at sinasamba mo ngayon. Hindi lang siya nangangako sa'yo. Kung ikaw nagpe-pray ka na ang iyong pamilya, Lord, gusto ko ma-born again sila. Kalooban po ba ng Panginoon yon? Patuloy mong paniwalaan ang pangako ng Diyos. Ikaw at ang iyong sambahayan maliligtas. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen po ba? Naalala ko po nang ako po yung unang na-born again. Ako po kasi unang na-born again sa amin. At ang aking pong father ay purong Katoliko. At hindi po kami basta Katoliko. Mahilig po kami. Lalo na po ako, mahilig ako sa himala. Yung mga sumasayaw-sayaw, lumuluha-luha, lumalakad-lakad. No? Lagi po ako may panyon dala-dala para dyan. Yung father ko po, siya po ang gumagawa ng mismong parang yung sinakulo. Yan, ganyan po. Kaya nung na-born again ako, nagalit tatay ko. Sabi niya, ano yung pinasok mo? Alam niyo, tindi po ng persecution kasi nga Katoliko sila. Hanggang sa yung kapatid ko po na nasama ko na, gumibap. Kasi ang word ng tatay ko, pag nakita kita na nagba-Bible study, pupuntahan kita doon, sisirain ko yung Bible sa harapan niyo. Ako sabi ko, wow. Kaya yung bunso, yung kapatid ko po na nasama ko na, bumigay. Sabi niya, kuya, ikaw na lang muna. No? Totoo po, pinatutulog pagka dumating po yung oras na sarado na yung bahay at katatapos lang na iwan ka dun sa labas. Ganun po yun. Pero alam po ninyo, God is good. Dahil may pangako po ang Diyos na kung ikaw ay mananalig sa Panginoon, yung buong sambahayan mo,
hihipuin ni Lord yan. Alam nyo, meron po dito na minsan ganyan po yung nararanasan. Ngayon po, panghawakan nyo po na ang Diyos na pinaglilingkuran mo't sinasamba mo, hindi po siya pag nagsalita ngayon ay wala na. The truth is, sumusumpa pa siya para patunayan sa inyo na gagawin ko yan. He is a covenant maker. Pag sinabing covenant, ay grabe po yan. Kaya po minsan pag kayo nakikita kayong ikinakasal, di ba? Ang pangalan dun, marriage contract. Meron nga po nagpaplano, gusto nang baguhin yun, gawin ng marriage covenant. Kasi pag sinabing contract, meron pong tinatawag na expiration. Yung covenant po, wala. Talagang till death, do us part. Ganun din po sa Diyos. Ito magandang balita. Yung Diyos po na nakipag-covenant sa inyo, hindi namamatay. Andiyan pa po ba kayo? Alam niyo po ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, kung hindi siya namamatay, pambihira. Ibig sabihin, yung pakikipag-ugnayan mo sa Kanya, wala na pong katapusan yun. Kung sinabi niyang gagawin yan, gagawin niya ho yan, maging sa pamilya po ninyo. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Panginoon. Isa nga ho, the best clap offering sa Diyos. Hallelujah! Hindi lang siya nangangako, sumusumpa pa. Grabe po ito. Sino ka para ganyanin ni Lord? Cute ka lang. Pero sa totoo lang, ano meron ka para itong Diyos na makipag-covenant sa'yo, yung pangako niya, sumusumpa siya na gagawin niya sa'yo. Andiyan pa ho ba kayo? At ito po yung last na gusto kong pakita sa inyo. Kung kanina narinig po natin na siya ay sumusumpa. Dito po sa 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Basahin po natin in English version. Maganda po kasi ito sa English version. Meron po bang English version dyan? Ayan. Sige. Okay? 2 Corinthians chapter 1 verse 20. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Are so through Him, Amen is spoken by us in the glory of God. Sa ibang translation, every promises of God is yes and amen. Through Christ Jesus. Ibig ko sabihin mga magulang at mga kapatid, nang dumating si Jesus Christ, hello? Dumating na po ba? Di ba, yung nag-ano natin ng Pasko, and then namatay siya sa krus ng Kalbaryo. Alam po natin yon. Amen? Nang dumating po si Lord, ang sabi ho ng Bible, siya po yung fulfillment na lahat ng promises ng Panginoon. Lalong-lalo na in the Old Covenant. Lahat po ng pangako ng Diyos nang dumating si Jesus Christ, I tell you mga magulang at mga kapatid, through Jesus Christ, lahat ng pangako ng Lord, pinulpil niya. Meron pong talata sa Bible in the book of Luke, nung siya po ay nagbasa ng aklat ng Isaiah, na ang nakalagay po doon, the Spirit of the Lord is now upon me. Nang binaba po ng Panginoon yon, bandang huli, tiniklop niya at sinabi niya, this word is now fulfilled. Bakit? Alam niyo si Jesus Christ, hindi, kung kanina narinig ninyo pangako ng Diyos, sumumpa pa siya. Ngayon, hindi lang siya sumusumpa. Para sa iyo, through Jesus Christ, tinupad niya lahat ng pangako ng Diyos sa buhay mo. Kaya alam nyo, tayo pong mga anak ng Diyos, hindi tayo sumusuntok sa hangin. Lalong-lalo na pag may pinangahawakan ka, alam at alam mo na yung Diyos na nangako sa iyo, yung pangako na yan, gusto niya mangyari sa buhay mo. Kung ang plano ng Panginoon sa iyo, sumagana ka, yes! Pasasaganain ka ng Panginoon. Andyan pa ho ba kayo? Sino rito yung gustong maging masagana? Oh, pakinggan niyo po ito. Sabi ng Romans chapter 8 verse 32. Listen to this. Tingnan niyo po yung Romans 8 verse 32. Ito po, isa po sa mga paborito kong verse.
Lalo-lalo na nung dumating ang time na naaksidente po yung anak ko. Yung pangalawang anak ko, siya po ay nag-aaral dito po sa Jesus Reign. Siya po ay may kukuhaning papeles sa hindi ho magandang pangyayari na aksidente. Habang siya po'y nagbabike, maayos naman yung pagbabike niya. Actually, mabagal lang po. Biglang may nagbukas ng sasakyan. Pagbukas po ng sasakyan, tumama siya, gumanon po siya sa kabila. Pag tama niyang ganon, sakto, may dumarampong kotse o taxi. Brang! Talagang doon po siya pinulot. Umilalim po sa taxi. Yung pong cellphone niya na nandito, nabali. At ang marami pong nagsasabi nakakita, patay na yung bata. Kinuha po yung anak ko, hindi ho siya hinila. Kasi ang baba ho ng biyos. Ang baba ho ng taxi na yun. Ang ginawa ho, inangat para makuha. Nung inilabas, nagulat sila, buhay pa. Sabi nga, buhay pa. Tumaas yung kamay. Dinala po sa ospital. 2 ospital po yung pinagmulan, Bishop. Mula ho sa ospital ng Maynila, and then dinala po sa Chinese. That time po, medyo pahupa na yung COVID. No? Kaya lang, marami pa rin mga tao sa ospital. Wala ho siyang mapaglugaran doon. Dinala namin sa Chinese. Pero parehas po ng kanilang medical findings na even po ang buto walang bali, even po yung dugo, wala pong blood clot. Pero yung cellphone nabali. Ibig sabihin, nagulungan po yun. At nung hindi pa po namin mag-sync sa amin na nadisgrasya siya, nakausap namin nung nakita ko po yung helmet nung anak ko, kasi naka-helmet siya. Kaya yung pong mag-helmet po kayo. Hindi ho dahil may huli. Actually, marami ho sa atin kaya nag-helmet kasi may huli. Hindi ho. Ang helmet po ginagamit para protection. Amen po ba? Bato-bato sa langit, tamaan sa pool. Alam niyo, nung nakita ko po yung helmet ng anak ko, doon po ako lalo na amazed sa ginawa ng Lord. Kasi nakita ko po, yung mismo pong malaking tornilyo ron sa ilalim ng taxi, bakat na bakat po doon sa helmet ng anak ko, na ganyang kalaki. Kung wala ho yun, at lalo na wala yung proteksyon ng Panginoon, basag ho ang bungo nun. Pero yung pong helmet niya, mumurahin lang. Kaya naniniwala kami, hindi dahil sa helmet, kundi dahil sa proteksyon ng Diyos. Kaya sa totoo lang po, mga magulang at mga kapatid, may mga anak kayo, may mga apo kayo, ang sarap pong pagtiwalaan ng pangako ng Diyos. Na pag sinabi ng Panginoon, iingatan kita, tiingatan ko ang pamilya mo, panghawakan niyo po yun. Panghawakan niyo po yun. Dahil ang Diyos po ay hindi gaya ng tao na marunong magsinungaling. Ang yes niya ay yes. Kaya sabi rin sa binasa natin kanina, all the promises of God is yes and amen. Dahil kay Christ. Romans chapter 8 verse 32 sabi niya, He who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all. Sa Tagalog, kung naipagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak. Actually, lagi ko po itong sinasabi pagka pinipreach ko po ito. Nababanggit ko si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao po, kung di ako nagkakamali, 4 yata, 5 ang anak. Tama po ba? At mayaman na tao. Tanong, kung ihingin niyo po kay Manny Pacquiao yung isang anak ko pagka binigay sa inyo, may 3 pa siya sana. Tama po ba? Pero I tell you, mayaman pa yun, hindi niya bibigay. Tama? Pero yung ating Ama na nasa langit, sobrang pagmamahal sa atin. Iisa na lang. Sa sobrang pagmamahal sa iyo. Sa sobrang gusto niyang ipulpil ang lahat ng pangako ng Diyos sa iyo, ibinigay niya para sa iyo.
Amen po ba? Kaya alam po ninyo, ang sarap na i-anchor natin yung pananampalataya natin doon sa ginawa ng Diyos through our Lord Jesus Christ. Biruin mo, ang sabi po rin sa Romans 8:32, kung naipagkaloob niya, naipagkaloob po ba? Kung naibigay niya, yun daw po bang mga pangangailangan nating iba, hindi niya kayang ibigay? Hello? Hello? Pagkain lang, hindi niya kayang ibigay? Pambayad lang ng tuition fee, hindi niya kayang ibigay? Kung yung anak na ibigay, yan pang pangangailangan mo. Alam nyo, patungkol po sa pangangailangan, mula pa lang muna nilikha ng Diyos ang mundo, sana ho makita ninyo yung kabutihan ng Panginoon. Ano ho nauna na nilikha ng Diyos ang mundo at ang tao? Ang nauna po, yung mundo. Tama po ba? In short, nauna munang gawin yung nauna munang gawin yung kailangan bago yung mga ngailangan. Hello? Andiyan ba ho ba kayo? Para lang ho yung padlock. Kung sino ho nakabili sa inyo ng padlock na walang susi, balik nyo ho yan sa binilan ninyo. Wala hong padlock na walang susi. Hindi nyo magagamit yan. Ganon din po ang tao. Nang ginawa ng Diyos at inilagay ng Diyos dito sa ibabaw ng lupa, I tell you, bago ka palang gawin, alam na ng Diyos ang kailangan mo. Amen? Wala rin pong nanay na nagbuntis na bago lumabas, lumabas muna yung bata bago bumali ng baru-baruan. Wala akong ganun. Kakahiya yun. Amen? Bago pa lang lumabas yung sanggol sa sinapupunan ng magulang, inihahanda na po ang pangangailangan. At lalong-lalo na yung Diyos po natin. Kaya kapag may problema ka, kaya sabi ho ng Bible in the book of James, pag mayroon kang pinagdadaanan na problema, be of good cheer. Pambira, pastor, may problema na ako, be of good cheer pa. Kasi, yan ang hint na may solusyon lahat ng problema. Na bago ka palang dumating, meron na yan. Actually, nung ginawa ng Diyos ang tao, pansinin niyo po ito ha. Hindi lang ho pagkatapos niyang gawin, nilagay na lang dun sa mundo. Basahin niyo ho ang Bible. Pagkatapos gawin ng Diyos ang tao, nilagay sa isang lugar na kung tawagin ay paradise. In short, ang Diyos natin di nagplano sa iyo ng pangit na bagay. Hello? Kaya pag nasa Panginoon ka, mag-isip ka na ng magagandang bagay. Dahil ang Diyos kailanman hindi nag-iisip sa iyo ng pangit. May nagtanong nga po sa akin yan. Sabi niya, bakit kung ang Diyos mabuti kalooban niya, ba't ang dami naghihirap? Bakit ang Diyos kung mabuti, bakit marami may sakit? Hello? May isa pong barbero. Yan po ang kwento. No? Ginugupitan siya. Hindi niya alam, yung ginugupitan niya, pastor. Habang ginugupitan, nagsasalita yung barbero. Sabi niya, hindi ako naniniwala sa Diyos. Kasi kung may Diyos, wala sana mahirap. Kung may Diyos, wala sana may sakit. Ang dami ko nakikita may sakit, naghihirap. Alam niyo, sabi po ng barbero, hindi rin ako naniniwala sa barbero. Sabi niya, teka muna, ginugupitan mo ako. Hello? Sabi ng pastor, di rin ako naniniwala sa barbero. Ay, teka lang. Sabi niya, ginugupitan kita eh. Sabi niya, ang dami ko rin nakikita sa labas. Ang haba ng mga buhok. Ang papangit ng mga buhok. Alam niyo, sabi ng barbero, wala. Hindi ko problema yun. Hindi naman sila pumupunta sa barbershop ko eh. Alam niyo, mga kapatid, ganyan po ang Diyos. Ang Diyos po, lahat po ginawa niya na lalong-lalo na nang binigay si Kristo. For all the promises of God is yes and amen. Kung naibigay niya sa atin ang kaisa-isa niyang anak, yung bang mga bagay na kailangan natin, di niya kayang bigay. That is the hint. Kapag si Jesus Christ, yan nga yung sinasabi ko po kanina sa inyo, wala ka na sa coming soon, you are now showing. Bakit?
Binigay na sa iyo si Jesus Christ. Kung si Jesus Christ tinanggap mo, kung si Jesus Christ namatay sa krus ng Kalbaryo, pinagdaanan ng lahat ng bagay, siguradong lahat ng kailangan mo, kaya niyang ibigay sa iyo. Palakpakan po natin ng Panginoon. Kaya sa totoo lang po, pag naki-Lord ka, hindi ka kailanman susuntok sa hangin. Hello? Hello? Ang katotohanan po, ikaw ay mabubuhay ng merong confident araw-araw sa buhay mo. Sapagkat, sabi po ng Bible, taste and see. Taste and see. Hindi mo lang makikita, matitikman mo pa. Sabi mo sa katabi mo, gusto mong tikman? Hello? Hello? Alam nyo, totoo po yan, mga kapatid. Panghawakan po natin, through Jesus Christ, lahat po binigay. Tingnan nyo po ang sabi ng lagi natin naririnig. Christ is the answer. Hindi po Christ a answer, kundi the. Nang nangailangan ka ng sakit, nangailangan ka ng kagalingan, nangailangan ka ng pagpapala, nangailangan ka ng pangangailangan mo, isa lang naman po ang binigay ni Lord. Hindi ho napakarami. Ang binigay po ng Panginoon ay walang iba kundi si Jesus Christ. Dahil si Jesus Christ ay para po siyang package na lahat ng kailangan mo na kay Kristo. Amen po ba? Kaya nang binigay sa iyo si Kristo, sabi po ng Ephesians chapter 1 verse 3, you are blessed in all spiritual blessing. Ulitin ko po ulit. You are blessed in all spiritual blessing. Hindi yung sinabing you are blessed lang. Sabi all. Lahat pinagpala ka ng Panginoon. In all spiritual blessing. Dahil yan kay Kristo. Kaya nang nakipagrelasyon ka sa Panginoon, naku mga kapatid, ang sarap pong pag-usapan yan. Ang akala lang kasi natin, bibigay niya sa ating pangangailangan natin. Yun nabasa niyo sa Matthew chapter 6, verse 33. Ang sabi ng Bible, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Yung pong sinasabing, all these things, added. Yan po yung kakanin, iinumin, daramitin. Added lang yan sa kaharian ng Diyos. Added lang ho yan. Ang ibig sabihin, bonus. Pero sa atin dito sa lupa, naku, yan yung pinapriority. Kaya nga marami mga magulang, naku, sino makakapamuhay ng ganyan na hindi ka mag-aalala sa kakanin, iinumin, daramitin mo. Imposible yan. Imposible yan sa taong walang pananampalataya. Pero kung ikaw ay may kaugnayan kay Kristo, lahat daw po ng kakanin, iinumin, daramitin, bonus na lang kay Lord. Dagdag. Hello? Bakit? Kasi nga, yung darling of heaven na ibigay sa'yo. Hello? Hello? Kotse lang, di kayang bigay? Andiyan pa ho ba kayo? Bahay lang, hindi kayang ibigay? Sabi ng Bible, kung yung araw ibon, may pugad. Yung daw asong lobo, may lungga. Ikaw wala kang bahay. Kaya kang bigyan ni Lord. Amen po ba? Ay, parang ano naman yan I tell you mga kapatid, higit sa iniisip mo ang kayang gawin ng Diyos. I challenge you. Higit sa iniisip mo ang kayang gawin ng Diyos. Sabi ng Luke chapter 11, kung kayo humingi ng tinapay sa inyong magulang, bibigyan ba kayo ng bato? Siyempre, bibigyan ka lang ng tinapay. Pag ikaw ay humingi ng isda, bibigyan ka ba ng ahas? Siyempre, bibigyan ka ng isda. Anong sabi ng Lord? Kung kayo na makasalanan, marunong magbigay ng mabuti sa inyong mga anak, how much more? How much more? How much more? How much more? Alam niyo yung salita, how much more? Alam niyo, ang Diyos, hindi lang ho siya nagbibigay ng lahat ng kailangan mo.
pag natuto ka sa Panginoon, pati yung want mo, binibigay. Sabi ng Psalms chapter 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pati want mo, kayang bigay ni Lord. Basta naka-according doon sa kalooban niya. I tell you, hindi ka pa nagsasalita dahil merong kang tatay na nasa langit. Kaya nga ang pagpapakilala ng Diyos sa'yo, hindi lang Diyos. Sabi ng lumang tipan, this is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Pero now, He is your Father through our Lord Jesus Christ. At kapag siya tatay mo, susumbong kita sa tatay ko. Naget niyo po ibig ko sabihin? Naget niyo po yung ibig ko sabihin? Ang sabi nung Romans chapter 8, tatawagin mo siyang Abba Father. Yung word na Abba is very intimate. Dahil tung panahong ito, through our Lord Jesus Christ, ipaparanas niya sa iyo ang isang ama sa buhay mo. And I tell you, hindi po kayo pagkukulangin ng Panginoon. Sabi ho ng ating tema, fulfilled all the promises of God. At yan po'y napulfill through our Lord Jesus Christ. Si Jesus Christ po, hindi pa lang po yan darating. Yes, meron pong coming. Pero, mula pa lang po sa krus, pinatunayan niya na lahat po ay kaya niyang ibigay sa iyo. Amen po ba? Amen po ba? Pwede po ba tayong tumayo sa oras pong ito? Ako po'y naniniwala na ito pong pinag-usapan natin ay hindi po siya sabihin natin, ganito. Actually, meron po kayo mga promise na na-receive nyo sa Panginoon. At pinagtitibay po ngayon ng Lord, lalong-lalo na po dito sa church po ng satellite ng JBLU Church. I do believe, lalo-lalo na sa mga leaders. Ilan po ang ating mga leaders dito? Pastor. Ilan po, Bishop? Wow! No? Lalong-lalo na po doon po sa mga lingkod ng Panginoon. Hindi ho siya nagkamali nang tinawag kayo. At kapag si Lord ang umorder, siya ho magbabayad. Minsan tayo, siya yung umorder, gusto natin tayo magbayad. Tandaan niyo po, si Lord iba po. Amen? Amen? How much more ang kaya niyang gawin sa iyo? Sa oras pong ito, I do believe na each one of you ay meron pong pinangahawakang pangako ng Diyos. Ako po, simula nung ako'y nakakilala sa Panginoon, until now, ang aking pong pinangahawakan is Jeremiah 33, verse 3. Dahil sa totoo lang, mababa lang po ang pinag-aralan ko. Pero nang ako po'y nakakilala sa Panginoon, ang sabi niya sa Jeremiah 33 verse 3, call unto me, and I will answer you. And I will show you the great and unsearchable things you do not know. Mga kapatid, kay Lord nyo lang mararanasan yung how much more. Kay Lord nyo lang mararanasan yung siksik, liglig, at nag-uumapaw. Kay Lord nyo lang mararanasan yung exceedingly, abundantly, higit pa sa pinapag-pray mo at inihiling mo, ang kayang gawin ng Lord. Alam nyo, kanino nagsimula yun? Kay Lord, iba. Sa tao, gagawin niya, bibigyan ka muna na ito, neto, hanggang sa malaki. Kay Lord, baligtad. Binigay niya muna yung pinakamalaki. At sino yun? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya kung ikaw ay nakikristo, just trust in the Lord.
ang lahat ng pangako ng Lord ay ipupulpil sa iyo ng Panginoon. Amen? Amen? Pwede po ba taas natin yung ating kamay at tayo po'y mananalangin? Father God, in the name of Jesus, hindi ka lang ngayon nangako na ipupulpil mo. Ang katotohanan, sinumpa mo na ito'y gaganapin mo sa aming buhay. At para lalo, Panginoon, na maging matibay, sinugo mo pa ang aming Panginoong Hesus. Pinagkaloob mo sa amin ang iyong bugtong na anak na si Jesus. And I do believe, we do believe, Lord, that this is the fulfillment of all your promises. Kaya masasabi namin, Lord, all the promises of God is yes and amen because of our Lord Jesus Christ. Father God, right now, habang po kami ay nagbubukas ng aming puso't nagpapasalamat sa iyo, nakataas ang aming mga kamay at patuloy naming inaangkin, O Diyos, na meron kaming Diyos na tutupad sa lahat ng pangako na pinagkaloob sa amin, maging sa iglesyang ito ng JBLU Cavite, Panginoon, lahat ng pangako mo ay ipupulpil mo sa iglesyang ito, Panginoon. Lord, more outreaches ng JBLU! In the name of Jesus! Lord, we declare and we speak, Panginoon, marami pang outreaches, marami pang mga leaders, marami pang mga pastors, Panginoon, ang patuloy mong irarise up, Panginoon, sa iglesyang ito. At marami pang mga lalaki at babaeng makakakilala sa lugar na ito, Lord. Patuloy na mahahayag ang iyong mabuting balita sapagkat makikita nila sa iyong mga anak, Panginoon, ay patuloy mong pinagyayabong ang kanilang mga buhay sapagkat mayroon Diyos na hindi lamang nangangako sa amin, kung hindi patuloy niyang pinupulpil ang lahat ng pangako niya sa amin pong mga buhay. Aming Ama, maraming pong salamat. Ngayon pa lamang, Panginoon, ay patuloy naming inaangkin, Lord, with confidently, O God, nalalakad kami dito sa ibabaw ng lupa nang merong pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, Panginoon, na lahat ng iyong pangako, Panginoon, ay patuloy mong tutuparin. Lord, yung mga pangako mo, Panginoon, sa aming pamilya na makakakilala sa iyo, Lord God, inaangkin na namin ngayon yun, Panginoon. Father God, salamat sa aming mga asawa na makakakilala sa iyo. Salamat sa aming mga anak na paghaharian mo, Panginoon. Oh, we give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah! Aming Ama, sa ikalabing tatlong taon, Panginoon, ng iyong iglesia rito sa Cavite, Panginoon, patuloy po namin, Lord, inaangkin na hindi babalik sa iyo ang lahat ng iyong salita na walang ginagawa dito, Panginoon. Ipupulpil mo ang lahat, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Mula po, Panginoon, kay Bishop, hanggang po, Panginoon, sa lahat ng iyong ipagkakatiwala sa Kanya. Tunay, O Diyos, Ikaw ang maparangalan, Ikaw ang maluwalhati, Ikaw ang madakila sa aming pong buhay. Walang ibang maitataas, walang ibang mapaparangalan, kundi Ikaw lamang, dahil Ikaw ang sagot sa lahat ng aming pangangailangan. Christ is the answer! Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! Hallelujah! Maging po yung may mga sakit at karamdaman. The Bible says, by His stripe, you are already healed.
Hindi ka pa sinisilang, kapatid. Sa mga latay ng Panginoon, pinagaling niya ang lahat ng may karamdaman. Just receive it, kapatid. Angkinin mo sa oras na ito, right now, na ikaw ay pinagagaling ng Panginoon. Ang pangako niya sa iyo ay hindi babalik sa Panginoon hanggat hindi mo nararanasan ito. Just claim it! Claim it, kapatid! Receive it, kapatid! In the name of Jesus, it's yours. Para sa iyo yan, kapatid. In the name of Jesus. Lord, maraming salamat. Tunay, Panginoon, walang ibang malibigyan ng kaluwalhatian kung hindi ikaw. Kaya mapagpakumbaba po namin ibabalik sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, at ang lahat na matagumpay ng anak ng Diyos, pinagpala ng Diyos, pinagaling ng Diyos, pinalaya ng Diyos, ay magsabi ng Amen and Amen! Hallelujah! Amen. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Hallelujah! Yan na ba ang pinakamalakas? Pinakamalakas na papuri sa Panginoon. Thank you, Lord. Yes, pinapadama ni Lord sa akin yung mga may pagkakautang sa inyo. Mababayaran nyo sa mga taktang panong inihanda ng Diyos. At hindi na kayo mangungutang, kayo pa magpapautang. Dahil ang Diyos, binigay niya ang buhay niya para sa bawat isa. Sabihin niyo sa katabi niyo, pinagpala ka na ng Diyos. Ang pitaka mo'y magkakalaman. Yes, huwag niyo titignan. Kung walang laman ang pitaka niyo, huwag niyo sasabihin, wala. No? Kung makikita niyo yung inyong bank account, parang naubusan na, huwag niyo sasabihin, wala. Ang sasabihin niyo, meron, umaapaw. Dahil ang buhay sa karya ng Diyos, gumaganda at paganda ng paganda. Pangat na pangat. Pabuti ng pabuti. Payaman ng payaman. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Alam niyo po, yung Hebrew 6:13, nag-rema sa akin, tandaan po natin ito habang tayo may hininga at buhay. Ang pangako ng Diyos, hindi lang niya pinangako, nanumpa pa siya. At dahil nanumpa siya, hindi niya maaring hindi gagawin yun. Tinuldo ka ng Diyos ang sumpa niya na yun sa pamamagitan ng dugo ni Jesus nung siya'y mamatay sa krus ng Kalbaryo. Kaya yung mga walang sasakyan, magkakasasakyan na po kayo bago matapos ang taon na ito. Yung mga nangangarap na magkaroon ng 4 na gulong, bibigyan kayo ni Lord yung walang bahay, bibigyan na kayo ng bahay ng Panginoon, sariling bahay at lupa. I-claim natin, i-deklara natin dahil may power ang ating mga salita. Tandaan nyo. Maganda po tayo dahil ang pangako ng Diyos, tutuparin niya po yan. Hindi niya lang pinangako, nanumpa pa siya. Grabe po yun. No? Matindi po yun. Sabihin sa katabi mo, grabe ang Diyos mo. Grabe ang Diyos mo. Kaya huwag ka na mag-aalala. Huwag ka na mangangamba. Huwag ka na matatakot. Muling palapak sa Diyos na buhay. Hallelujah. Amen, amen. Maupo po bawat isa. At ngayon tawagan natin ang Reverend Burr sa ating pagpapatuloy para sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. Kayo pong nandyan sa labas. Okay lang po ba kayo dyan? May ventilador naman po dyan. Ano po? Okay. Reverend? Okay, magandang araw po. Happy anniversary, J. Bloom, Molino, Bacoor, Cavite! Woo! Praise God. Grabe si Lord. Antindi. Naintindihan niyo po ba yung mensahe? Ako, isa lang naintindihan ko eh. How much more? Sabi mo sa katabi mo, how much more do you want? Ang sabi po ng Deuteronomy chapter 1 verse 11. Nako, ngayon ko lang babasahin ito. Ang sabi po dito, kasi alam nyo lang, Yoke 6:38 eh. Ang sabi po dito, the Lord God of your fathers
make you 1,000 times so many more. Ulitin ko po, the Lord God of your fathers will make you 1,000 times so many more as you are, and bless you as He had promised to you. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Grabe. Ang alam nyo lang, 100 folds. Diyan po, 1,000 Grabe, no? At alam nyo, kung gusto nyo maging masagana ang buhay, kalooban ng Diyos po yan. Kaya lang, dahil nandito pa tayo sa mundo, may prinsipyo pong umiiral na sinasabi ang Diyos. Sabi ng 2 Corinthians chapter 9, beginning verse 6, ang nagtatanim ng kakaunti, aani ng? Ang nagtatanim ng marami, aani ng? Ang nagtatanim ng kamote, aani ng? Ang nagtatanim ng gabi, ano aanihin? Pero yung nagtatanim ng pera, ano aanihin? Praise God. Palapakan natin ang Panginoon. Verse 7. Anak, ano mo? 2 Corinthians 9, verse 7. Ang sabi diyan, ang bawat isa, no? Sabi ni Jimmy Santos, every all. Ang bawat isa ay dapat magbigay. Ang tanong, ang pagbibigay ba ay compulsory o voluntary? Compulsory. Ang bawat isa, ang tinatawag po dyan ni Pablo, mga taga-Korintong mananampalataya. Tanong mo sa katabi mo, mananampalataya ka ba? Dapat kang magbigay. Okay, ganito po. Pati kayo kasali dito. Kasi bawat isa every all. May mga anak po kayo. Sino may mga anak na mga bata? Wala yung mga bata dito, no? Nakatago. Alam niyo po, maging ang mga bata, dapat natin turuan para maging mapagbigay, maging generous. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran para paglaki, hindi kuripot. Amen po ba? Kasi yung mga anak niyo, nagbibigay po ba kayo ng baon sa mga anak pag nag-aaral? Tinuruan yung mag-tithes? Oo. Magkano baon ngayon ng bata? Ha? 300? Grabe, yayaman nyo. O halimbawa, 100 na lang. Magkano tithes doon? 10. Kung magbibigay pa ng offering at mas malaki sa tithes, halimbawa 15, edi 25. Magkano natira sa kanya? 75. Yung 75 na yun, pwede niyang gastusin kahit ano gusto niyang bilhin, pagkain, kung ano man ang kailangan niya. Pero turuan niyo po anak niyo, sa loob na 1 linggo, meron siyang 500. Tama ba? 1 linggo, 100 Magkano ibibigay? 50 lang. Ang babarat naman. No? Ako po, yung aking anak, tinuruan ko magbigay, binigyan ko na example, magaling sa math po yun. Sabi niya, sabi ko sa kanya, anak, pag 1,000 ang binigay sa ni Lord, magkano ibibigay mo? Pwede na po siguro yung 200. Isipin niyo yun? Doble ng 10%. At alam niyo po, mga kapatid, ito po ituro niyo sa lahat. Maging sa mga bata, ito, anak ng mayaman ito, si Ian. Anak ng mayaman to. Yung mga anak nyo na binibigyan nyo ng pera, turuan nyo pong magbigay. Mag-save para matuto po sila. Nung last Saturday po, pistang Kristiyano po ng Mindoro. And praise God, gusto ko ibalita sa inyo at makikita nyo po ngayong umaga, hindi nagpapakita yung mga kabataan namin Sila po ang nag-champion sa buong region. Oriental and Occidental Mindoro. At pinagpala po kayong lahat dahil masasaksihan nyo po yung kanilang presentation ngayon. Kasi pagkatapos dito, dadalhin po namin sila sa San Pablo. Ano po? At pagkatapos nun, dadalhin po namin sila sa Macau. International na po. Alam nyo po, blessing ni Lord yun. No? Blessing po ng Panginoon. Pero sabi ko sa kanila, magpursige kayo, mamuhunan kayo. Ang negosyante po, hindi pwedeng walang puhunan. Amen? Sabi mo sa katabi mo, mag-invest ka kay Lord.
para managana ka. At damihan mo ang iyong investment. Si Pastora Jonah po, ang isa sa pinakamayaman natin pastora sa buong J. Blue. No? Amen? Bakit po? Kasi limpak-limpak ang binibilang na benta ng bigas. At dahil pinagpala siya ng Panginoon, naging pagpapala po siya. Alam niyo po, kami mga pastor sa Mindoro, wag kayo may inggit dahil malapit ho kami sa blessing. Doon sa Gilingan, libre ho ang pansaing namin. Praise God. Pero bakit? Doon naman po, pinapatunayan ng Diyos na kapag nagbigay ka, bibigyan ka, hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa. Alam niyo po, papakita ko kayo ng magic. Ito po yung 100 folds. Okay. Buti na lang, wala pa sipon. Okay po, halimbawa, ito yung 100 nyo. Nagbigay kayo kay Lord. Ibinalik ni Lord. Isang fold pa lang yan. Ilan na ho yan? 200. One fold. Pangalawang fold. Magkano? 400 na. Dalawang fold pa lang. Tatlong fold. 800. Apat na fold. 1,600. Limang fold. 3,200. Lima pa lang. Kasi kung multiplication yon 500 o 5, 100 times 5, 500 lang. Dahil folds, nakita niyo po si Lord. Tinuturuan tayo ng simpleng math. Yung x nyo, yun po yung 100. Let x equivalent to 100. Okay? Raised to the power of 100. Naku po, hindi nyo makukwenta kung gaano karami. Kasi 100 times yung imumultiply yung sa kanyang sarili. Ganun po si Lord. Amen! Amen! Pwede na po kayong bumunot. Alam niyo ba ang pera, nauutusan? Kasi ang demonyo nga, nauutusan how much more ang pera? Kaya nga ang tanong dito, how much more? Yung demonyo, masama espiritu, nauutusan at lumalayas. Amen? Yung alon at saka yung malakas na hangin, nauutusan din. At pinapatahimik ni Lord yan. Amen po? How much more ang pera? Sasabihin nyo sa pera, ikaw pera, banggitin nyo kung magkano. Kasi kailangan ibuka ng bibig. No? Death and life are in the power of the tongue. Life ho tayo ngayon. Blessing. Ikaw pera, banggitin nyo kung magkano. Kaya depende sa inyong bubunutin ngayon. Sa pangalan ni Jesus, inuutosan kita. Sabihin nyo, inuutosan kita. Gawin mo, pinapagawa sa ni Lord. Bayaran mo mga utang. Bayaran mo mga bills. Bigay mong love gift yung iba. Pero ang billing ko sa iyo, utusan mo yung pera, ang billing ko sa iyo, babalik ka. Hindi 500, magsama ka pa ng marami. Amen! Amen! Kasama po yung mga bata. Pag walang pera yung mga bata, mga nanay, tatay, bigyan nyo. Bigyan nyo. Kasi sabi ng Biblia, ang lahat ay dapat magbigay. Bata, matanda, may ngipin o wala. So, yung lahat ng mga bata dito, na walang pera, na hingi ng pambili ng ice cream, pan-Jollibee, humingi kayo sa nanay, tatay nyo ngayon ng pambigay. And that is the will of the Lord. At dahil inutusan natin ng pera na bumalik ng marami, bumunot na po kayo. Bumunot na po kayo at magpe-pray tayo. Kasama kayo. Kasama kayo. Anak, kasama ka din. Hingi ka ng pera sa nanay mo. Hingi ka 1,000. Okay. Hawak nyo na po. Hawak nyo na. Okay. Sige po, tayo manalangin. With faith, sabihin natin sa Panginoon, Lord,
sa oras na ito, ginagamit ko ang kapangyarihan pinagkaloob mo sa akin. Ano man ang talian namin sa lupa, tatalian mo diyan sa langit. Ano man ang kalagan namin sa lupa, kakalagan mo diyan sa langit. Mapasa amin ang kaharian mo, ang lahat ng biyaya mo, ang lahat ng pagpapala mo, dito sa lupa, para na sa langit. Panginoon, sa oras na ito, inuutusan ko ang perang ito, banggitin niyo kung magkano, gawin ang dapat niyang gawin, bayaran ang dapat bayaran. Pero ang billing ko, ang utos ko, sa pangalan ni Jesus, babalik siya at magsasama pa ng marami. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. To God be the glory. Sige po, lahat po magbibigay, walang may iiwan. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living testimony. Living testimony. My life is full of glory. Life is full of glory. I move forward only. God has given us victory. I'm the son of the living God. Son of the living God. For I'm led by His Spirit. Led by His Spirit. Like the wind, you can stop me. No, no. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What did the enemy plan to do? God has turned it around for good. Oh, now we dance, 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 dance as a victor.
Praise. Amen. Hindi po nagpatalo ang aming mga kananayan. Yung mga katatayan daw po namin, isa 14th anniversary naman daw po sila babawi. Okay po, so praise God po for His wonderful word na binigay po sa atin ngayong araw na to. And this time naman po, we will acknowledge and call our pastors and our guests to hear simple greetings po from them para po sa atin. So, unahin po natin ang isa po nating kapitbahay dito po sa Bacoor. Ayan, si Bishop Lek po. Ayan, from Jesus Christ Ministries Global Church. So, let's hear from Bishop Lek Anyag po. Isa pong pinagpalang anibersaryo sa inyo po. In behalf of Jesus Christ Ministries Global Church, kami po ay taos-puso at nakikigalak na bumati po sa inyo ng 13th year anniversary ng inyo pong iglesia. At ako po yung nagagalak sa buhay po ng ating mahal na Bishop Leo dahil kitang-kita ko po kung paano niya po ginagampanan ang calling ng Lord sa kanya pong buhay, ang kanya pong buong pamilya, at ganoon din po sa lahat po ng mga pastors ng Jeblu. So purihin po ang Lord sa buhay nyo. Kayo po ay nagiging pagpapala, hindi lang sa inyong mga miyembro, bagkos sa lahat po ng ating mga kamanggagawa katulad po namin. Kami po ay nabibless sa buhay po ninyong lahat. At bukas po, mga kapatid, kami rin ay anniversary din po namin na ang venue po namin ay sa Main Square Mall. Kami po ay 35th year anniversary po namin tomorrow. At yung ating isang mahal na Bishop Jimmy, gusto ko po sanang pumunta sa kanya bukas at ang inyo pong Bishop Leo, ang ating pong Bishop Leo, ang siyang speaker po doon, ay gusto ko po sana rin umatin doon, kaya lang po nagkatapat yung aming pong anniversary. So, ayun po mga kapatid, at ang ganda po ng inyong tema, halos kadikit ng aming tema, mayroong relasyon. Ang inyong pong tema ay fulfillment of God's promise o promises. No? Si Jesus po mga kapatid ang fulfillment ng God's promises, sabi po ng ating butihing speaker. Kanina po mga kapatid, ang Diyos po ba, ang ating Panginoon Jesucristo po ba ay ang nasa ating puso? So kung siya po ang ating nasa puso po natin, all the resources of God become available to us. Amen po ba? Okay, sa aming pong team, tomorrow, mga kapatid, ay Open Portals of Heaven. So halos parehas. Now, Deuteronomy chapter 28, verse 12 to 13, nais ko lang po i-share sa inyo mga kapatid, at nais ko rin pong maging pagpapala sa inyo ang salita pong ito. Okay, kung tayo po mga kapatid ay magiging obedient and faithful children of God, ito po ang mangyayari sa atin. Bubuksan niya ang langit upang ibuhos sa inyo ang ulan sa kapanahunan. Pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin, dahil dito hindi kayo mangungutang, bagkus kayo pa ang magpapahiram. Gagawin niya kayong pangunahin ng mga bansa, hindi tagasunod, uunlad kayo at di mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kautusang ibinigay ko sa inyo ngayon. So, mga kapatid, muli po, kami po na inyong kaibigan at kapitbahay na iglesia ay nakiki-celebrate po sa inyo pong anibersaryo. Maraming salamat po. Amen. Thank you po, Bishop Lek. And this time po, tawagin po natin yung mga galing po munang norte. Tawagin po muna natin ang ating pong pastor from Alaminos, Pangasinan, Pastor Gabriel Cruzada. Tumatanggap pa po ng regalo. Till 12 midnight pa po.
Amen. Kahapon, kwento ko lang sa inyo, habang birthday ko kahapon, bumabiyahe po ako. And I was then expecting na 5 hours lang yung biyahe ko. Pero nakakatawa dahil natrap ka sa traffic sa may part ng Malasiki at saka San Carlos. Tapos inip na inip ka sa traffic, and I remember that verse, yung pong verse natin, at ang sabi diyan, fulfillment of God's promise. Alam niyo po, inisa-isa ko yung promise ng Panginoon. Matapos ko pong isa-isahin, pagtingin ko sa bintana, nasa Rosales, Pangasinan na. Ano ibig sabihin? Sa pangako ng Panginoon, mga kapatid, tinatanggal niya yung inip. Amen? Pag nakatingin ka sa promise ng Panginoon, hindi ka maiinip eh. Tama? Pagkatingin ko, Rosales, Pangasinan, sinisigaw na ng konduktor ko, yung gustong kumain dyan, kumain na. Nag-stop over po kami din. After that, akala ko mag-stop, magpupunta pa kami ng Tarlac. Hindi na pala, dumiretso na kami. So alam niyo po, nakarating po ako dito sa Cubao po ay almost 12 o'clock na. Nakakatuwa ang biyahe, sobrang haba. Pero alam niyo po, nanggaling pa po ako ng Taytay, pumunta po ako sa anak ko eh. Alam niyo po, nung pagdating ko sa bahay ng anak ko, sabi kong gano'n, grabe talaga ang pangako ng Panginoon. And I do believe that this year, ito pong 13th year, no, nung nagsisimula pa ang church na ito, habang kanina po, tinitingnan ko po yung buong church na nagsisimula ito, talagang kung titingnan niyo po, hindi po parang isang church, isa lang po siyang auditorium o covered court. Pero tignan niyo po yung promise ng Panginoon. Nararamdaman niyo po ba yung init sa labas? Have you ever feel today the 45 degree, 46, 47 degree? Kami po sa Pangasinan, 47, 48, 49. Sa Dagupan po is 50 and 51. Hindi po nababalita ito. Kami po, we feel talagang grabe pong init. Nagkulong po ako sa kwarto. Sobrang sakit ng ulo ko. Nakainom na po ako ng 3 liters. Hindi pa rin nasapat. Pero alam niyo po, nung pinainit ako ng Panginoon, sabi ko, Lord, mas mainit ang pakiramdam kapag ka naglilingkod sa iyo. Amen. That's the promise of God. Diba? Kaya alam nyo, this coming year, ito pagpasok natin tomorrow, papasok na po tayo sa 14th year. Yung promise po ng Panginoon, nagsimula po yan ng January up to December 30. Mag-intay-intay ka kapatid, huwag kang mainip, para kang na-traffic sa Malasiki at saka sa San Carlos, huwag ganon. Hindi ka na-traffic sa EDSA. Ang promise ng Panginoon, sabi nga nung turo kanina, tuto pa rin ang Panginoon yan. That's why today, I want you to understand, gusto ko po kayong i-trigger dito. Sabihin mo na sa sarili mo, kausapin mo na yung sarili mo. Gagawin ng Panginoon yan. Gagawin ng Panginoon yan. Huwag ka lang madapa, kasi pagka nadapa ka, baka makalimutan mo. Lagi mo sasabihin yan, the power of tongue, declaration. That's why, in behalf of Jesus be lifted up, Alaminos, Pangasinan, kami po ay bumabati ng mapagpalang 13 taong pagsama, pagtaguyod ng Panginoon sa iglesyang ito, at kami po ay nagdideklara na sa darating pang taon, starting tomorrow, going to 14th year, maraming gagawin ang Panginoon sa iglesyang ito. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Praise God. Thank you po, Pastor Gab. And this time naman po, tawagin po natin ang ating pastor sa Zambales, Pastor Joseph Elorde. Amen. So isang mapagpalang araw po sa bawat isa. So napakaganda po ng ating napag-aralan ngayon, yung fulfillment. So binigay lang sa akin ng Panginoon, we cannot experience the fulfillment of God's promises if we are not full. Diba? Kailangan po pala, ma-full tayo. Kasi pag full, diba, yung kanina siksik, liglig, sabi ni Rever, umaapaw. Kasi yung pagiging, yung promise po ng Panginoon po pala, ang katugunan niya, katulad po na sabi kanina, is si Jesus. Diba po, binigay ni Lord lahat ng keys to open. Diba? Yung mga blessing. Kaya nga po, we need to declare, we need to stand sa mga pangako ng Panginoon upang maganap at mangyari ang mga bagay na gusto nating mangyari sa buhay at naka-align sa Panginoon. In behalf of J. Blue Zambales, kami po ay bumabati ng isang maligaya at masagana, mabungang 13 anibersaryo
sa Jesus Lifted Up Church, Main, Bacoor. Isang masagana, mapagpala pong anibersaryo. At tayo po'y pagpalain ng Panginoon, samahan ng Panginoon, at tayo po'y ingatan. At sa lahat po ng ating tatahakin, tayo po'y pangunahan ng Diyos at pangunahan po tayo ng Santong Espiritu na siyang kumikilos at magpapaunawa at magpapaintindi at gagabay sa ating buhay. God bless us all. Mapagpalang anibersaryo po sa atin. Thank you po, Pastor Joseph. And this time po, tawagin po natin ang ating pastora sa Camellia, Pastora Rio Mandap. Praise. Magandang hapon, good morning. So, I always declare Genesis chapter 12 po talaga. Kasi nga all of us is nasa journey tayong lahat. So dinideklara ko, of course, that the Lord have chosen each and every one of us, most especially po kay Bishop. Salamat po sa buhay niya. Truly, kayo po yung inspiration, Reb. Talaga pong ang hataw ni Bishop talaga. Ngayon, kausap mo ngayon, mamaya nandun na sa... Sabi ko, ba't gano'n? Si Bishop parang hindi nauubusan ng lakas. Kaya I declare that the Lord will bless you and you will become a blessing. At dadaloy po yan sa amin. Ang susumpa sa inyo, susumpain, magpapala sa inyong pagpalain. Kaya gusto nyo magpagpala, i-bless na po natin ang ating pong Bishop. Hindi, joke lang. But still, of course, alam natin the key wherein we want to be blessed is always to give. Yan po, open heaven yan. Talagang bukas pa ang kalangitan sa marunong magkaloob. Dito po sa atin wala pong kuripot. Amen? Walang kuripot, di po talaga tayo magdadalawang isip dahil alam natin, ang Diyos talaga ay mapagpalang Panginoon. Kasi hindi naman niya pinagkait ang kanyang anak sa atin. Kahit napatembong-tembong ang ating pong pananampalataya, still God is faithful and good. Amen? And truly, gusto ng Diyos talagang iparanas sa atin more years of His goodness, more years of His faithfulness, and truly, alam ko makakamtan natin, papalawagin pa ng Panginoon ang ating pong sasakupin sa pangangasiwa pa ang ating management. Administrator lang po tayo ng Jesus Be Lifted Up. I do believe malapit na po magkakaroon na ng sa Lipa at maise-send out na po ang isa nating pastor. Meron na naman po kaming inaalagang pastor at ready na po para i-conquer ang Pampanga. Purihin po ang Panginoon. Happy 13th anniversary po sa bawat isa. Pagpalain po tayong lahat ng Diyos. Amen. Thank you po, Pastora Rio. Praise God. Talaga pong nasa expansion po tayo ng gawain ng Panginoon. And this time po, tawagin po natin ang ating pastora sa Sagana, Pastora Mercy Quinto. Ayan. Happy anniversary po sa Jeblumin. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon. Napakaganda po ng ating team po ng fulfillment of God promises. Naranasan ko po lagi ito sa buhay ko. Nung isang araw po, talagang nagkaroon po ako ng, alam niyo na ba yung ng babae, pag meron, alam mo na, no? Talagang matindi po ang naranasan ko ng isang araw. Sabi ko, makatin kaya ako ng anniversary. Sabi ko, masama po talaga pakiramdam ko. Ako po ay nanalangin sa Panginoon. Sabi ko sa Lord, di ba promise mo sa akin, Panginoon, na hindi mo ako pababayaan, hindi mo ako iiwanan, pagagalingin mo po ako. Claim ko po, ito po ay panalangin ko kagabi. Alam niyo po ba, talagang ang Diyos ay napakabuti. Naranasan ko kagabi, nakatulog ako ng mahimbing. Hindi ko po naramdaman yung sakit kung anong naramdaman ko nung isang gabi. Talagang dininig ng Lord yung aking panalangin. Talagang napakabuti ng ating Panginoon. Kaya ako po ay laging nanalangin sa Panginoon na talagang sasamahan niya ako. Dahil nga ako po talaga ay kailan lang, di ba, alam naman ng lahat na kailan lang kinuha ng Lord. No, umuwi na pala si Pastor sa ating Panginoon.
Nag-iisa lang po ako pero niwala ako na hindi ako pababayaan ng ating Panginoon. Binigyan po ako ng Panginoon ng mga kasama sa church na talagang napakasipag nila. Binigyan nila ako ng talagang yung hindi niya ako talaga pinabayaan. Pero talagang ang Diyos natin ay Diyos na talagang napakabuti at talagang tumutupad sa pangako niya. Amen. Kaya napakabuti. Sa Jiblo Sagana po, kami ay bumabati ng 13th anniversary po sa inyo at maraming salamat kay Bishop, kay Rev, na talagang sumusuporta sa amin. Andyan pag talagang hindi niya ako talaga pinabayaan ni Bishop. Nandun siya, nagtitext sa akin, kumusta ka na? Nandyan, talagang andun yung suporta niya sa akin. Dahil alam niyo po ba, ako po ay talagang, yung babaeng talagang mahina ang loob. Iyakin, no? Talagang, po talaga ako. Pero salamat sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng lakas loob at binigyan po niya talaga ako ng katatagan sa buhay. Kapurihin po ang Panginoon sa umagang ito. Salamat po. Thank you po, Pastora Mercy. Amen. So this time po, tawagin po natin Pastor Alvi Alvarado po ng J Blue Parañaque. Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sino po ba ang nakatanggap na ng mga promises ng Lord? Sino pa po ang makakatanggap pa? Amen. Basahin ko lamang po itong Deuteronomy 8:19. Kasi po, 8:18 po yung pinagkuhanan. May conjunction po kasi dyan na salita. Amen? Sa ibang version po, sabi po dito, and then, it shall be if you any means forget the Lord your God and follow other gods and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. Kung ang Diyos po sa atin nagbigay ng abilidad, amen, para makatanggap po ng mga pagpapala na yan. Sa verse 19 po, sabi ng Panginoon dito, huwag nating hahayaan na yung pagpapala na yan ay ating sasambahin. Amen? Maalala po natin, di po ba, pagka binigyan ng trabaho ang isang mananampalatay, Lord, bigyan mo ko ng trabaho. Malaman-laman mo na lang, wala na sa church. Lord, pagpalain mo lang ako, malaman-laman mo, wala na sa church. Kasi may sinasabi po dyan sa verse 19 eh. The moment na pinagpala tayo ng Panginoon, wag natin yung gagamitin. Di po ba, sabi ng banal na kasulatan, do not serve God and money. Ba't sinabi ng Panginoon, pinantay niya yung sarili niya sa pera? Di po ba? Kaya po, once na pinagpala tayo ng ating Panginoon, wag nating hayaan yung pagpapala na yan makasira sa atin. Promises of God is for us to enjoy. Amen po ba? Binigay na promise ng Panginoon sa atin yan para tayo po ay mag-enjoy, not to endure. Amen? Huwag nating hayaan ang mga pagpapala na yan ang makakasira sa ating relasyon sa ating Panginoon. Amen? Are we ready to receive the promises of God? Amen? Huwag din po nating kaliligtaan na huwag nating hayaan ng mga promises na yan. Pag na-receive na natin, ay maging hadlang para tayo naman ay magpatuloy sa ating Panginoon. Amen? So in behalf po ng Parañaque, nasa po yung mga Parañaque, hindi ko na po kayo nakausap kanina. Amen? In behalf of JBLU Parañaque, binabati ko po ang bawat isa ng happy and glorious 13th year anniversary po. Amen. Amen. Thank you po, Pastor Alvi. And this time po, tawagin po natin ang ating pioneering pastor sa atin pong lipa. Yan po. So, very soon, talaga pong i-open na talaga natin. Amen. Marami pong kaluluwang naghihintay para po alagaan ni Pastor John Francis Hativa. So, purihin po ang Panginoon. Sabay po ni Pastor John. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. So, sa mga previous na nagdaan na panahon, bago po kami nalipat sa Jesus Be Lifted Up, actually maraming promises ng Diyos ang natupad sa pamamagitan po ng Jesus Be Lifted Up sa church namin po sa Camellia. So marami pong leaders ang nag-arise, marami pong lingkod ng Diyos na talagang nilakaran yung kanilang calling para maglingkod sa Diyos. At dahil po yan,
sa pamamagitan ng connection natin sa ating Panginoong Hesus Kristo. At naniniwala din po tayo na sa nagdaang 13 years hanggang sa kasalukuyan po ngayon, ay naging ganito po yung church kay Bishop, kay Rev, dahil po sa pagsasama ng ating Panginoon. Kaya nga sabi ni Pablo, di ba, I can do all things through Christ who strengthens me. At walang ibang nagpapalakas sa bawat isa po sa atin kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Amen? Amen po ba tayo doon? Hallelujah. At alam ko rin po na sa darating na susunod pa ng mga taon, marami pa pong ipapagawa ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen. Lalo-lalo na po, nagpapayurnir po tayo doon sa Lipa, although under po tayo ng Camellia at tinalaga rin po tayo na administrator po ng Camellia, but we will expand. We will expand for the purpose na lahat ng tao at maraming tao makakakilala sa ating Panginoon. Amen. And of course, sa pagpapala ng Diyos, hindi lamang by faith natin siya nilalakaran. Dapat lalakaran din po natin siya ng by obedience. Amen? Kasi po bakit? Alam po natin, na-share ko rin po ito nung sa Zambales, na-share ko rin sa Camellia. Alam po natin yung kwento po ni Jesus and ni Pedro, Simon Peter, doon sa time na mangingisda siya at wala siyang nakuha. Amen? Wala siyang nakuha, magdamag siyang ng isda eh. So, pagbalik nila sa pangpang, nandun si Jesus, at pagdating nila doon, wala silang nakuha, sabi ni Jesus, bumalik ulit kayo doon. Amen? Bumalik kayo ulit doon kung saan man kayo nang isda. So, kung ikaw si Pedro nung time na yon, ikaw yung expert doon sa ginagawa mo, negosyo mo yon, at ang nagsasabi sa'yo, hindi naman siya gumagawa ng pangingisda eh. Amen? Pero dahil may ugali si Pedro ng obedience, sinunod niya ang Diyos. Dahil sinabi mo, pumunta sila doon, pagpunta nila, hindi lang isang bangka po ang natanggap nila. Kung hindi, napuno yung isang bangka, tumawag pa ulit ng isa pang bangka para dalhin yung pagcast nila ng net, pag-angat nila ng net, sobra-sobra at umuumapaw na pagpapala po ang kanilang natanggap. Ganun po yung kapangyarihan ng obedience. Pag sinunod mo ang Diyos sa buhay natin mga kapatid, pagpapalang walang lubos-lubos, pangako ng Diyos ang matatanggap natin sa ating buhay. Kaya kami po ay bumabati ng 13th year anniversary sa ating JBLU Main na kung saan ito ang pundasyon ng ating church dito sa Cavite. Maraming salamat po. Thank you po, Pastor John. And this time po, tawagin po natin ang future po na i-ordain na rin na pastor. Dahil although hindi pa po siya talaga ordained pastor, pero po he's walking in that path. So, ang nangangalaga po sa ating J-Blue as is Batulao, tawagin po natin our future pastor, Neil Elorde. Kaya po pag inordain po si Pastor Neil, mga taga Batulaw po, magpupuntahan lahat dito. Amen. Praise God po. Maraming salamat sa bawat isa. Happy anniversary po sa amin. Trivia lang, dito po ako galing. Dito na po ako lumaki. Dito na po ako tumanda sa J. Blue Main. At ang spiritual father ko po si Bishop Leo. At nagpapasalamat ako sa Lord sa kanyang buhay na siya yung naging inspirasyon ko sa paglilingkod sa ating Panginoon. At ang buong J. Blue as is ay lubos na bumabati sa J. Blue Main at patuloy na maglingkod sa ating Panginoon. At dugtungan ko lang po yung verse na ginamit ni Pastor Jan. Ang pagpapala ng Diyos ay wala sa pangpang kundi nasa laot. Amen. Kaya kung gusto mong pagpalain ka ng Diyos, pumalaot ka. Amen? So kapag pumapalaot ang isang malingkod, ay daranas siya ng maraming pagsubok, malakas na alon, malakas na hangin, at malakas na bagyo. So, pagkatapos niyan, may pangako ang Diyos. At tayo ay tinawag, hindi maging successful, kundi tinawag para maging faithful sa ating Panginoon. Kapag naging faithful ka, magiging successful ka sa paglilingkod sa ating Panginoon. Happy anniversary po. Amen. Amen. Thank you po, Pastor Neil. At tayo po ay tatawid na ng dagat. Ayan. Tawagin na po natin ang ating minamahal na pastora ng Kamansihan, Pastora Jonah Alba. Ang atin pong milyonaryang pastora ng J. Blue. Amen. Hallelujah.
Praise God. Purihin po ang Diyos. Talagang kami po ay excited na laging kasama ng mga mananagumpay. Ano ho? Amen. At kami po ay dapat kanina pa lang 1 o'clock ang napag-usapan namin na babiyahe. Pero sabi ko, Reb, parang medyo mahihirapan po tayo. Kaya tayo na ngayong hapon. Kaya kami po ay dumating ng 1:00 ng madaling araw. Pero kami po ay sobrang excited kasi lagi pong maging kabahagi ng anniversary dito sa Cavite. Ano? At napakaganda po talaga ng tema natin. Dahil ang pangako po ng Diyos, talagang nangyayari kahit kung minsan ay nagtatagal. Sa amin po kasi, inalis po muna kami ng Lord sa comfort zone bago nangyari yung kanyang mga pangako. Ano ho? Ang atin pong gawain sa J. Blue Kamansihan ay bago po pinalago, pinatatag ng Panginoon, talaga pong dumaan po talaga sa matinding struggle din doon. At dumating po doon sa halos iilang pamilya na ang dumadalo. Pero dahil nangusap ang Panginoon, ang sabi niya, enlarge the place of your tent. Ano ho? Sabi ko, baka kaya hindi masyadong lumalago kasi ang liit ng ating church. Ano po, maliit po kasi yung church. Ako po ay dumating lang doon, may church na, pero maliit. Nako, para pong 1/4 lang nito. Kaya sabi ko, palakihin natin. Kasi yun po yung salita ng Panginoon. At ang sabi po nung isang kapatiran, Pastora, bakit natin papalakihin? Kukunti pa naman ang umaattend. Sabi ng Lord Yun ang sabi ng Panginoon, ba't hindi natin lalakaran? At nung sinabi ko po sa aking husband, sabi ko, ang sabi ng Lord, enlarge the place of your tent. Palakihin natin. Alam niyo po, hindi umimik yung aking asawa at yun ang gusto ko. Kapag hindi po yun umimik, ibig sabihin yes. Ano ho? Kasi siya po yung may kakayanan na magpahiram sa amin ng pangpagawa. Ano ho? At noon po, bili ng materyales, ipinagawa. At ang sabi niya sa akin, kailan ako babayaran? Kailan niyo ako babayaran? Alam niyo po, hindi ako umiimik naman. Hindi naman ako umimik kung kailan ko babayaran siya. At noon pong nagawa na, for God's glory, yung first po na Sunday service namin, yun po ay panahon ng COVID pa naman. Punong-puno yung church. Ibinalik lahat ng Lord yung mga nawawala. Kaya totoo po yun kapag nilakaran mo yung salita ng Panginoon sa'yo, nakikinig ka sa salita ng Panginoon, kahit imposible. Dahil sabi ko, Lord, wala akong magagawa kasi yun ang sinabi mo. Yun po yung sinabi ng Lord. Kaya po nung nagawa pa yun, patuloy pong lumago ang gawain natin doon. Binigyan po tayo ng mga matatapat na magiging katuwang, mga workers, leaders doon, na talagang grabing magmahal sa gawain. At ngayon nga po kami nandito, may group chat kami, kahit wala si Pastora lahat na nagmamahal sa Lord, kinakailangan gampanan natin yung ating gawain kahit wala siya. Talaga pong nandun. Kaya nga po nung sabi nung aking asawa, ano yung mga nagastos ko? Sabi ko, pwede bang ang Lord na ang magbayad sa'yo? Sabi niya sa akin, eto na naman tayo Kasi pagka ako'y nagbayad, ako din ang magbabayad. Diyan ko din kukuhanin sa ating pera. Kaya ang Lord na lang ang magbabayad sa atin. Kaya po, grabe. Ang Lord po naman, kapag ka talagang nag-invest ka, sabi nga talagang amazing po. Kaya nga po yung aming anak na panganay, ang pangalan po niya ay Amazing Grace. Ang business po namin, Amazing Grace. Kaya po, grabe, ang Lord po ay talagang siksik, liglig, umaapaw. At hindi mo kayang higitan ang Lord sa pagbibigay. The more na ikaw ay nagiging blessing, talagang itetest ka, lalo kang ibe-bless ng Lord para makita kung gaano talaga katapat ang Panginoon. Pero minsan po talaga, grabing itetest ka. Dumarating din po na talagang, yun nga po, sumadsad yung ating business. Pero sabi ko nga, Lord, kami ba'y magkakaloob lang sa panahon ng kami nananagana? Never po kaming naging unfaithful kahit sumadsad. Dumating po kasing tumaas po ang palay, nakapamili kami ng marami, tapos biglang bumagsak nung dumating po yung mga imported. At ang nalugi po namin, halos 1 milyon.
Pero alam nyo, hinawakan ko yung aking passbook, yun pong aking checking account, at itinaas ko sa Panginoon. Sabi ko, Lord, ito po yung laman ng aming passbook, ito po yung laman ng aming checking account. Ikaw ang nagbigay, Panginoon, hindi mo ipapahiya ang iyong lingkod. Umiiyak po ako madaling araw sa Panginoon. Sabi ko, ikaw ang nagtiwala nito dahil gusto mo kaming maging blessing sa marami. At praise God, sabi ko, sa iyo ito, ang dami kong bayarin, Lord, pero sa iyo po ako nagtitiwala. Alam niyo po ba, sabi nga nung aking asawa kong minsan, hindi na po siya umiimik, sabi niya, alam ko, grabe yung faith mo. Lagi pong madaling araw nakikipag-usap ako sa Diyos. At alam niyo po, yung COVID, yun po yung isang way ng Lord para ma-recover namin lahat ng nawala. Dumating po kami sa punto na ako na ang tumaas ang kamay sa mga order sa amin ng bigas. At praise God, sabi ko kung naging hindi maganda ang resulta ng COVID sa marami, yun naman po yung ginamit ng Lord para kami i-bless ng todo-todo. At mabalik lahat po yung nalugi namin na milyon. Kaya po, talaga pong napakabuti ng Diyos. Kaya po, laging, ngayon po talaga yung promise namin at nandyan po yung aking 3 anak. Ako po ay tuwang-tuwa dahil talagang grabe. Ginagamit po kaming mag-anak ng for God's glory. Kaya po ngayon, kahit po pag-anihan, kahit pa po yung mga timbanging palay ay 1 kilometro ang layo sa dami. Kapag po kami may Bible study, may gawain, lahat po yon iniiwan ko. At inuuna po natin ang gawain ng Panginoon. Kaya ang encouragement ko po, kahit gaano natin kabisi sa trabaho, sa negosyo, wag po nating kalilimutan yung obligasyon natin sa ating Panginoon. Kapag gawain hayo, kasi po wag pong maging mahadlangan ng pagpapala ng Lord o negosyo o trabaho yung atin pong paglilingkod sa Panginoon. Kaya po in behalf po ng J. Blue Kamansihan Chapter, bumabati po kami ng muling tagumpay na anniversary po dito sa ating pamilya ng J. Blue Bacoor. At tayo pong lahat ay patuloy na pagpalain ng Panginoon. Praise God. Amen. Thank you po, Pastora Jonah. And this time po, tawagin po natin ang atin pong head pastor sa Block 6 sa Calapan City, si Rever Santos. At si Rever na rin po ang mag-i-introduce sa atin pong mga dancers ng J. Blue Calapan. Praise God. Hello, ayan. Nakabati na ako kanina eh. Ulitin ko po, happy anniversary po sa ating gawain dito po sa J. Blue Main Church. 13, nakakalabintatlo na, teenager na po ang J. Blue Main. No? Medyo mas matanda lang po kami ng konti kasi alam nyo ang ating bishop, nung unang panahon, magkakasama na po kami sa gawain. At nung sila po'y malipat dito sa Cavite, nagpabalik-balik pa rin po siya sa Mindoro. Kaya doon ipinanganak talaga ang J. Blue. Kasi 17 years na po kami doon, no? At ako po'y natutuwa in behalf of, ilan pa ba yung pastor nating naiwan? May 7 pastor pa ho kaming naiwan doon. 2 lang po kami representative ni Pastora Jonah. At may gawain po tayo simula Calapan hanggang Bulalayo, yung Bulalakaw, no? Na ngayon po ay meron na rin po tayong worship service. Actually, may 2 pong worship service po tayo, services na nadagdag. Yung po dito sa Calapan, yung Severa, J. Blue Severa, isa pong malaking subdivision po yon, first class subdivision, overlooking po ang buong city of Calapan at maging ang karagatan. Pag nakarating po kayo doon, matutuwa kayo kasi ang gawain po natin doon, sa biyaya ni Lord, ginagamit po yung ating mag-asawang kapatid na magiging pastor na rin, si Brother Nelson. At nakita ko po yung dedication nila na kahit wala po kami, tuloy-tuloy ang gawain. Ito nga pong nakaraang Saturday, kasi Saturday service po doon, sabi niya, Pastor, kahit wala po kayo, itutuloy namin ang gawain kasi nag-iintay po yung ating mga tricycle drivers. Actually, nagsimula po yun doon sa Toda. No? At sa ngayon, parami ng parami,
Pati yung mga may tahanan, pamilya po, umaattend na po sa gawain. At itong huli, yung sa Bulalakaw naman po natin, praise God, nakakapagpatayo na po tayo ng isang munting pastoral house, no, doon. At may ginamit po ang Panginoon doon na hindi ko akalain, kasi nagpe-pray po tayo that this year, makapagpatayo po tayo ng 2 hanggang 3 church building pa. No? At siguro kung nakita nyo, meron akong ipinlas sa ating group chat na bagong bahay-sambahan na itatayo. At ang declaration ko po doon, the Lord will provide everything. No? Kaya sa Bulalakaw po, kapag napadalo ho kayo, no? Ngayong November po kasi anniversary ng church natin doon sa Calapan, itutur po namin kayo hanggang Bulalakaw sa lahat ng sasama. Para makita nyo po, all over Mindoro. Alam nyo po, kahit dayo lang po ako sa Mindoro, ako po'y taga Nueva Ecija, taga Cabanatuan City, pero ang buhay ko po, lalo na yung paglilingkod ko sa Panginoon, diyan ko po ginugol. No? At bata pa po ako, kung di ako nagkakamali, mga 22 years old po ako, nung ako po yung unang mag-serve sa Panginoon at magkakilala na po tayo na kami ng ating bishop. So, praise God in behalf of all the ministries, no, churches, satellite churches sa Mindoro. Kami po'y bumabati sa inyo, Bishop, Reb, at sa lahat po ng mga pastor. Natutuwa po kami, nakarating kami ng buhay dito. To God be the glory. Hallelujah! Okay. Handa na po ba kayo? Okay, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil meron po tayong mga kapatid na naisama po namin. Actually, itong mga batang ito ay blessed na blessed po ako. They are the most talented youth, no? At kahit tanungin niyo po sila ngayon, ito pong mga kabataang ito, hindi lang ho sa iyo magaling, no? Sa Word of God, actually, marami po dito magiging pastor at pastora, no? Nandiyan po yung aking isang anak, si Joshua. Joshua, tayo ka, anak. Yan po ang isang magiging pastor po natin sa Mindoro. He's taking up geodetic engineering at sabi ko sa kanya, anak, kahit engineer ka na, gayahin mo tatay mo, mag-serve ka kay Lord, no? At sigurado, maraming project na ibibigay sa si Lord. Amen? So ngayon po, without much ado, ladies and gentlemen, I would like to introduce to you ang ating pong youth sa Calapan. Sila po ay nanalo, nag-champion po sila sa Mindoro Oriental, Mindoro Occidental, nung kami po ay nag-pistang Kristiyano po doon. At sila po ay madami, actually 5 churches po yan. Dahil sa buong Calapan, miyembro po kami nung samahan ng mga pastor at ng mga manggagawa sa buong Calapan. At sila po ay ilan lamang. Kaya sabi ko kay Kisha, yung ating tagapagturo, ay i-adjust nila yung presentation. And now, ladies and gentlemen, I would like to present to you, let's give it up, J-Blue Youth Dance Ministers. To God be the glory.
Amen! Praise God po sa buhay na ating mga J-Blue dancers ng Kalapan. Muli po, palakpakan po natin si Lord sa kanilang mga buhay. Amen. Talagang spell energy, di ba? Yung mga dancers natin dyan, ano na kayo? Ano yung tawag doon? Ano po bang term nun? Parang, kumbaga sa oh, yun, pastora, nakuha mo po, higupin niyo yung energy nila. So, praise God po. And this time naman po, meron po tayong mga pastors na hindi po sila nakarating. And yet, nagbigay naman po sila ng kanilang mga video greetings. So, can we have our AVP? Happy 12-year anniversary, J. Blue Bacoor, Cavite. In behalf of the entire family of Jesus Be Lifted Up here at Bunbun, Calapan City, kami po ay bumabati sa inyo ng isang napakaligaya, matagumpay at masaganang anibersaryo ng Bacoor, Cavite. Maraming salamat po, Reverend Stella Bidanya, and of course sa ating Bishop Leo Bidanya sa patuloy na pagmimentor sa bawat isa. Kaya muli, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Pasensya na po kung hindi kami nakarating sa araw ng anibersarios because of unavoidable circumstances. Sana po ay maunawaan ninyo. Muli, God bless us all. Happy 30th anniversary, Jesus be lifted up, main church. Greetings coming from Jesus be lifted up, Elsan Lagumpang. Yay! We love you! Happy 30th year anniversary, GBLU Molino from GBLU Cagayan de Oro City. Happy 13th year anniversary, Jesus Be Lifted Up Church, Bacoor, Cavite. Greetings from Jesus Be Lifted Up Church, Malandag, Malungon, Sarangani Province. I love my church, love ko to. And praise God. Ayan po. So, hindi man po natin sila nakasama physically dito, pero po, they are also rejoicing with us po today. So, this time naman po, ayan, asa na po, parang hindi ko pa nakikita. Bulalakaw daw po na yung sinend daw po ni Bishop. Baka, mamaya po, i-ano na lang natin, i-play na lang po natin. So, ayan. So, this time naman po, we will call Bishop Leo and Rev Stella. Ayan po. And we will ask Bishop Lek to pray and release God's blessing. Can we also invite po si Pastor Nani, our guest speaker, to join us po dito sa unahan. Today as we celebrate, parang sabi nga po ni Rever kanina, no, as youth, we're no longer kid, di ba? Kasi nag-30 na tayo, so nasa teens na tayo. So we're expected na hindi na puro laro, di ba? Hindi na puro it's time to take more responsibilities for the Lord. At ayan po, so we will ask Pastor Lek to pray. And also, na rin po, yung ating mga birthday celebrants po, si Pastor Gab, ayan po, dahil it's his birthday po yesterday. Can we invite him po in front? Ganon din po, si Ate Lynn, yung birthday celebrant natin today. Asan na po si Ate Lynn? Ate Lynn, it's your opportunity na makareceive din ang blessing ni Lord to declare God's blessing po sa buhay mo. At ayan po, so can we all join our hearts together to pray? Tayo po ay pwede po siguro nakaupo na lang, but stretch forth our hands toward each and every one of them.
Sige po mga kapatid, tuon po natin ang ating kanang kamay sa ating pong mga mahal na bishop at mahal na pastora, Stella. Amang banal na nasa langit, Lord, maraming salamat sa joy of salvation. Maraming salamat, Ama, sa anniversary na ito na ibinigay niyo po sa Jeblu. Lord, maraming salamat sa presensya niyo na patuloy niyo pong ibinubuhos sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Ama, sa buhay ng mga kapatid naming ito na nagbigay ng kanilang mga buhay sa pagsiserve po sa inyo, Panginoon, upang maraming mga kaluluwa ang madala po sa inyong paanan. Lord, we pray for open heaven para po, Ama, sa aming bishop, mahal na bishop, Leonardo Bidanya at ang kanya pong asawa, Pastora Stella Bidanya. We pray, Father God, for your protection. Patuloy niyo po sila, Ama, na i-cover by your blood. Ilayo niyo po sila, Ama, sa mga gawa, tangka ng kaaway, sa kanilang mga buhay. Ilayo, Panginoon, sa mga sakit at karamdaman. At ganun din po, Panginoon, ilayo sa mga tao magbibigay sa kanilang kapahamakan. We pray, Father God, for good health. Patuloy niyo po ipagkaloob, Ama, sa pamilya, sa mag-asawa na amin pong minamahal na nangunguna sa Jeblu. We pray, Father God, for provision sa lahat, Ama, ng kanilang mga pangangailangan. Dalangin ko rin po, Panginoon, na patuloy niyo pong puspusin ng pagpapala, buksan ang durungawan ng langit at ibuhos ang masaganang pagpapala sa buhay ng aming mga leader na narito sa inyong harapan. We pray, Father God, na patuloy po kayo, Ama, na magpadala ng maraming manggagawa, Panginoon, sa ubasan, sa iglesia ng Jeblu. Patuloy po kayo, Panginoon, Lord God, Ama, na magpadala ng maraming leaders. Patuloy po kayo, Panginoon, na magpadala ng maraming supporters and suppliers, Panginoon. Nang sa ganun, Ama, marami pong mga lugar ang kanila pong marating at marami pang mga kaluluwa ang madala po sa inyo pong paanan. Maraming salamat, Ama, sa buhay nila. Sa ipumalat ng papurit pasasalamat, I pray, Father God, sa lahat ng mga naririto ngayon, buksan niyo po, Ma, ang durungawan ng langit at ibuhos ang masaganang pagpapala sa bawat isang naririto ngayon. Marami pa pong mga anniversary ang dumating sa Jeblu Church. Lord, maraming salamat po. Sa inyo po namin binibigay ang lahat ng papuri. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Father God, we pray also, Lord, sa karawan ni Pastor Gab, Sister Lynn. Lord, ang kabutihan mo at ang biyaya mo'y maranasan nila habang nabubuhay. Nagsasalita kami ng pagpapala mo, ng kalapitan mo, ng kalusugan, kalakasan, overflowing blessings sa kanilang buhay. Salamat, Lord. We entrust their lives unto you, Father God. We honor you, we praise you in Jesus' name. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, good. Sige po, at dadako po tayo sa ating victory song. Pero bago po yon, ang ating pong nag-dance kanina, ang Youth Kalapan, meron po silang project, meron po silang fundraising. At napakaganda po nito, sila po'y may dalang frame, anong tawag doon? Diamond painting. At yun po'y nagkakahalaga lamang ng 500 pesos na pansabit sa bahay. Ang gaganda po, gawa po nila yon. At mamaya po, di-display nila dyan sa labas. At meron din po silang mga pramindoro na mga biya, no? Na ang sasarap po ng biya na mailuluto nyo po pag breakfast. At marami pa po ron, meron ding banana chips. Ano po, na binebenta po nila para fundraising nila, papunta po na Macau dahil magdadance po sila doon. Ano po, so kaya mamaya po, di-display nila. So dadako tayo sa ating victory song. Tumayo po tayong lahat. Amen, amen. Amen! Nakita po ba natin ang energy kanina ng ating mga dancers sa Kalapan? Papayag po ba tayo na sila lang ang ganun ng energy sa pagpupuri sa Panginoon? Dapat lahat tayo. Amen? So as we worship the Lord, as we praise the Lord,
Let's give our 100% sa ating Diyos na buhay. Amen! Amen. So lahat po ng may hininga, pumalakpak nga po sa ating Panginoon. Yung malakas sa palakpak! Let everything that is breath praise the Lord. Come on, let's praise. Praise the Lord. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley, praise in the mountain. Oh, I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning. Say! As long as I'm breathing, I've got a reason to pray. Come on, everybody, praise the name of Jesus. So sing praise, praise the Lord, oh my soul. Oh, I praise when I feel it, I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than a sound, Lord. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I breathe, I've got no reason to praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hey! Hey! Come on, let's declare. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater. Sing, I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated. Oh, I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater. Sing, I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Lord, I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, come on, that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
One more. Amen. The Lord has Sabi made po sa us. ating aawitin, tayo pong lahat ay malayang tumakbo, malayang sumayaw, malayang lumundag sa ating Panginoon. We will sing, I am free. Through you the blind will see, through you the mute will see, through you the dead will rise. Say, through you our heart will break. Come on, church, say, through you the darkness flees. Oh, through you my heart sings, I am free. Come on, everybody, we will run, cause we are free. Say, I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. Yes, I am free. Through you the kingdom comes. Through you the battles won. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because I am free. Come on, say, everybody, I am. We will stay. 'Cause I am free to run. I am free to dance. Oh, I am free to live for you. Shout, I am free. Once again, I am free to run. Say, 'cause I am free to run. I am free to run. Oh, I am free to dance. I am free to live for you. I am free. I am free. Whom the sun sets free, say, is free indeed. Whom the sun sets free, whom the sun sets free, it's free indeed. Whom the sun sets free, it's free, it's free indeed. Whom the sun sets free, it's free indeed. Hey, Messiah! Hey, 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 hey! I am free today. 'Cause I am free to live for you. Shout I! Come on, lahat po tayo! I am free to jump, lahat tayo tatalon! I am free to jump! 'Cause I am free to jump! Woo! I am free to jump! Oh, I am free to jump! I am free to dance! 'Cause I am free to live for you! I am free to live for you! Shout, I am free! I am free! Say! Freedom! Freedom!
more shackles, no more chains. Yes, Lord. No more bondage. I Oh, am no free. more No more shackles. shackles, no more chains. No more bondage. I Once am again, free. sing. No more shackles, no more chains. No more bondage. I Mas am malakas. free. No more shackles, no more chains. No more bondage. I Come am on, free. let's No say it. more bondage. No more chains. No more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Hallelujah. Yes, Lord. We are free, Lord. Hey, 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 freedom, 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 oh, freedom, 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 say, freedom, freedom, oh, we shout freedom, Hallelujah! Bigyan natin ang pinaka-the best na palakpak sa Panginoon! Hallelujah! Receive all the highest praises, Lord! The glory, honor, and praise, Jesus! Amen, amen. Thank you, Lord. Ibalik natin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Diyos. Thank you, Lord, sa Kanya lamang ang pasasalamat, ang papuri, ang parangal. Yes, Lord, sa iyo ang papuri, Panginoon. sa iyo ang Papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo.
Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa tagumpay ng 13th year Thanksgiving celebration na ito. Lahat ng ito'y niyahaalay namin sa iyong paanan. Ang lahat ng aming mga pagod, sakripisyo, sa iyong harapan ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Salamat sa iyong sumpa, Panginoon, na kailanman, O Diyos, ang mga salita mong pinangako sa amin ay tutuparin mo at gaganapin mo hanggang sa iyong pagdating. Salamat po, Diyos, sa iyong katapatan, sa iyong kabutihan. Salamat sa mga salita mong aming narinig ngayong umaga. Panginoon, pinatunayan mo sa amin na sa araw na ito ng salita mo ay hindi babalik sa iyo na walang kabuluhan. Ito'y binabantayan mo. Ito'y tinitignan mo. Ito'y iyong iniingatan. Sinusubaybayan upang maganap at mangyari sa aming mga buhay. Salamat po, Diyos, sa pangako mo. O Panginoon, we pray ang iyong lingkod na ginamit. Continue to empower your servant, Pastor Nani, O God. Continue to use him for your glory alone. Maraming tayo mapagpala sa kanyang buhay. Pagpalain mo ang kanyang pamilya at ang ministering pinagkatiwala mo po sa kanya. Salamat din sa aming kapatid, Bishop Leg, na naging bahagi ng aming anniversary. Lord, salamat. Ikaw mag-prosper ng buhay niya, ng ministering pinagkatiwala mo sa kanya. Ito rin po'y lalago at uunlad, Panginoon. Sa kanilang celebration bukas, wala man kami ron physically but spiritually, kasama niya kami sa tagumpay at celebration. Lord, ang buong kongregasyon ng J Blue Family at ang bawat isang naririto. At kung meron mang first-timer, Panginoon, ikaw ang mangusap sa kanila na magawa po nilang magpatuloy na maglingkod sa iyo, ialay ang buhay sa iyo, tanggapin ka na Panginoon tagapagligtas. Lord, salamat sa buong leadership ng J Blue Maine, ng mga pagod at hirap nila sa iyo, hindi nawawala ng kabuluhan. Ibalik mong nawala po nilang lakas, ang kalusugan ng katawan, at ikaw magpala sa buhay ng bawat isa. Salamat po, Panginoon, harap kami sa panibagong taon ng Jesus Be Lifted Up Church, na alam namin kasama ka namin at hindi mo kami pababayaan. Next year, Lord, palalamigin mo pa ng todo ang lugar na ito. Papalitan mo, Panginoon, ng dobli-dobling lamig ang lugar na ito. At ito po'y ma-extend, Panginoon, lalaki po ito. Salamat, Panginoon. Lord, you will extend and you will expand to the right and to the left, the J Blue Church, oh God. Magbubukas kami sa Pampanga, sa Bicol, Lord, sa Luzon, Visayas and Mindanao pa na nakaredy na, oh God. Lord, salamat, ang mga nakahandang ito'y lalakaran namin at tatakbuhan namin. Salamat po, Panginoon. Ang lahat ng karangalan, ang lahat ng papuri, walang ibang dapat na tumanggap kundi ikaw lamang, Panginoong Yesus. Lord, salamat. Purihin ka, sambahin ka, luwalatiin ka, Ama, sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen! Amen, amen, amen. Maupo po ang bawat isa para sa mahalaga announcement. Bago ko po ibigay ang mic kay Pastora Shikaina, naalala ko lang po, no? Kasi po, ilalunch po natin yung binuo po nating Coalition of God's Servants International. At kasama po rito si Bishop Lek. Bishop Jimmy, ang chairman po si Bishop Berhilo Senados ng Nueva Ecija, Pastor Dong Martin at si Reverend Alem. Yan po, sa October 30, 31, November 1, diyan po, nagkausap na kaya about doon? Hindi pa ni Bishop Jimmy. Magkakaroon po ng pang-leaders and pastors lang po ito, mga 100, ganyan. Diyan po sa Silang Cavite, ilalunch po itong ating Coalition of God's Servants International. Ito po yung mga bishop, mga pastor na nagpapalakasan, nagtutulungan upang sumigla ang bawat pastor at lahat din po tayo. By October po yun, no? So, sige po, ito ang ating ilang mahalaga announcement para po sa ating food or lunch. Okay po, so i-distribute po yung food natin, pero po kailangan po natin ng representative per churches po. Yung alam po kung ilan kayo, except po, wag niyo pong isama na lang sa bilang yung mga pastors po natin kasi may prepare po na food dito para po sa mga pastors natin. Pero po yung
papadala niyo pong representative po sa likod, dapat alam po nila kung ilan po kayo na magkakasama po. Kunwari po sa Camellia, sa Sagana, sa Batulao, sa Parañaque, at least po 2 lang po. Okay po? 2 representative lang po. And then yung mga youth po natin dito sa main, at yung iba po nating mga ushers, tutulungan po nila kayong magdala nung mga food po na para po i-distribute po natin. Okay po? So, sino po ang representative ng Camellia? Si Vina. Sino pa po? At least 2 po. Si Brother Andrew. Sa Sagana po, si Ate Lynn. Tsaka sino pa po? Kuya Max. Yung mag-asawa na daw po. Sa ano po, Parañaque. Si Brother Kenon at si... Sino po yan? Raven? Raiden? Okay. So, sa ano po? Batulao. Sino po ang representative natin? 2 po. Okay po. So, yung mga representative po natin, pwede na po kayong tumayo at pumunta po sa likod para po kumuha po ng food. Pakisabi po kung ilan po kayo. At habang pong kinukuha po yung mga food po natin at nagpre-prepare po ng food dito. Siyempre po, hindi tayo papayag na uuwi ulit ng Mindoro ang ating mga kapatid na si Joshua at si Dave na hindi po mag-aalay ng awitin para kay Lord. Si Amazing, sama ka Amazing? Dance na lang daw po, dance ba si Amazing? Magpipicture taking na lang po tayo mamaya pagbalik na po siguro nila para po kompleto na po tayo. Kasi mayroon pa pong mga nasa labas din po. So please, wala po muna uuwi para po mamaya sa atin pong picture taking. So let's welcome po si Joshua and si Dave po ng J Blue Calapan worship team. Under your grace, your mercy amazes me. Under your wings, your shadow covers me. Your promise of love, where my heart is safely undone. Speak to me, Lord. Your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. Speak to me, Lord. Your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. Oh, I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you.
resting place is in your name, forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. To God be all the glory. Praise God. Thank you po sa buhay ni Joshua at ni Dave. Ayan po. So, syempre po, hindi rin po tayo papayag na hindi po magbibigay ng special number ang atin pong J. Blue Camellia na pangungunahan po ni Therese at ni Abby. So, surprise po ito actually. Surprise po yung mga kanilang special number. Pero pag para po kay Lord, go lang, di ba? So, habang pong nagdi-distribute po ng food, ayan po. Okay po, sino pa po ang mga walang food? Pakitaas po ang kamay. Ayan po, may ilan na lang po, no? Opo. Sa ganap, prepare na rin daw po kayo. Siyempre po ang Batulaw, hindi po kayo uuwi nang hindi kayo nag-special number. Okay po? So, may food na po ba halos lahat? Ayan po, habang prepare pa rin po yun sa mga pastors, can we ask po Sister Arlene to pray for our food po muna bago po tayo magkainan? Okay, bago po tayo ay magsimulang sumubo sa mga may hawak na po na food, atin muna po itong ipanalangin. Let us pray. Father God, thank you, Lord, for all these blessings, oh God. Lord, we pray that you bless and sanctify the food that we're going to receive this lunchtime, oh God. And Lord, we pray that, Lord, ang mga pagkain na ito ay magbigay sa amin ng kalakasan, kagalingan sa aming katawan. In Jesus' name we pray, amen and amen. Again, let's welcome our J. Blue Camellia worship team. Kasama din pala si halika na, go na. Si Toots at saka po si Faith. I love you, Lord. Oh, your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until laying my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful.
so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your voice, you have led me to the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I'll give you everything. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I'll give you everything. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, 'cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Praise. Amen. Thank you so much po sa ating mga kapatid from J. Blue Camellia. So, bago po tayo unti-unting maubos at yung iba po ay baka po mag-uwian na, mag-picture taking po muna tayo. Can we call po yung mga kapatid natin na nandiyan sa labas? Pwede po bang pumasok po muna tayo dito, lahat, at magpipicture taking lang po tayo. Can we just, open all the lights?